fit inside the lines now. Once again, good morning everyone, and we welcome you to the First Bicol University's first Innovation Fest with the theme Transcending Innovations for a Sustainable Society. Divide and get to the bottom. Could be somebody else, but who the hell would tell themselves it's us that's the problem? Sometimes it feels like nobody's listening. Sharks in the water, but just keep swimming. We're never fitting with the rest. We've all got monsters unconfessed. We'll never change it, 'cause darling, we're different. Would they notice if we got lost? If we disappeared? Tell me right after this rainstorm that the smoke will clear. Looking at our dreams on movie screens and magazines, don't see a reflection. Could be somebody else, but who the hell would tell themselves it's us that's the problem? Sometimes it feels like nobody's listening. Sharks in the water, but just keep swimming. We'll never fit in with. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos. Isang matimiyas na pagbati ng isang mapagpala at mapagpalayang araw sa ating lahat. Ang buwan ng Abril ay buwan ng panitikang Pilipino. Kaya't batiin mo ang iyong katabi ng maligayang pagdiriwang ng buwan ng panitikang Pilipino. Sa pangunguna ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining o NCCA, Komisyon sa Wikang Filipino o KWF, at Pambansang Lupon para sa Pagpapaunlad ng Aklat o National Book Development Board Philippines, isinasagawa tuwing buwan ng Abril, ang buwan ng panitikan, alinsunod dito sa proklamasyon bilang 968 na nilagdaan noong taong 2015. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang buwan ng panitikan na may temang ang panitikan at kapayapaan, na may layuning magbigay daan sa malayang pagtalakay kung ano ang mga kahalagahan at kontribusyon ng panitikan sa pagpapanatili at pagpapalaganap ng kapayapaan sa bansa at sa mga komunidad. Sa pamamagitan nito, lalong mapagyayaman ang diskurso sa konsepto ng kapayapaan at maiparating sa mamamayang Pilipino ang papel ng panitikan sa lipunan. Kaya't sa mahalagang araw na ito, ating bigyang pagpapahalaga ang mga di matatawarang kontribusyon ni na Dr. Bienvenido Lombera at Levi Celerio sa mayamang panitikan ng ating bansa sa pamamagitan ng ating gawain na pinamagatang Bicol Reads Lombera and Celerio, a symposium about the life and works of national artists Bienvenido Lombera and Levi Celerio. Ang inyo pong lingkod ay si Dr. Marilet L. Londoño, ang makakasama ninyo bilang guro ng palatuntunan sa ating gawain. Malugod din pong ipinababatid na ang ating gawain ay virtual ding napapanood via Facebook live stream sa opisyal na Facebook page ng Pamantasan ng Bicol at ng NCC. Narito din po, batiin natin ng isang mapagpalang araw ang ating mga panauhin mula sa Bicol College, mga mag-aaral at kaguruan ng Arimbay High School, mataas na paaralan ng Orosite, mga propesor, administrador at mga mag-aaral ng Pamantasan ng Bicol at ilang mga panauhin, muli isang mapagpala at mapagpalayang araw sa atin. Noong unang panahon, upang formal nating buksan ang ating palatuntunan,
Magbigay pugay tayo sa watawat ng Pilipinas sa pagkumpas ng isang magaling o mahusay na propesor mula sa Departamento ng Sining Pagganap at Teatro o DepEA ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, Daraga Albay, at susundan ng papuri at pasasalamat sa Poong Maykapal sa pamamagitan ng pagtatanghal ng isang presentasyon na pinamagatang Noong Unang Panahon, an excerpt from Tales of Manuho libretto by National Artist for Literature Bienvenido Lombera sa pagtatanghal ng mga piling mag-aaral ng Bachelor in Performing Arts. Palakpakan po natin sila. Sa ngaran ki Ama, Inaki, at ng Espiritu Santo, Diyos Ama, ipipaabot ni ang samuyang pasasalamat para sa pagtiripon niyan, para pagtukaron ang mga gibong obra kan mga Batikanong manonorat sa okasyon kan selebrasyon kan literary month. Ang mga obrang ini, nagsasalming kan sa imong grasya dahil ta ikakagurangnan ang banal na tataramon na naging tawo asin nagpadigdi sa daga tangani kami isalbar. Ipinapangadji namo na ang pag-agi kan sa tuyang mga kaiburubay sa NCCA na nagsusulong ng padagos na pagpapauswag kan sa tuyang kultura asin sini. Diyos Ama, kami nagpapadagos ng pagtubod sa kagayunan kan kultura asin ipinapahayag nian sa muyang pag-asa na magtalubo paan pagdakula kan mga proyekto na magtatagos kan kultura, puri kan sa indong mga gabos na nasambi. Amen. Ngalan ki Ama, ng aking Espiritu Santo. Mari pong umupo na ang lahat. Nung unang panahon, ang langit at lupa'y magkaratig halos laganap ang tuwa. Kapag sabangan ni butil ay wala, ang gubat at ilog may handang biyaya. Nung unang panahon, ang sikat ng araw ay nagpapalago sa bawat halaman. Bakit kaya ngayon kainit ng darang? Ilog tinutuyo, parang tinitigang. Nung unang panahon, ang patak ng ulan, pinasasariwang dahong nahihilang.
Maraming salamat, Professor Agnes Lasin, at ang mga mahuhusay na mag-aaral mula sa BIPEG. Nais din po natin na pahalagahan ang presensya ng ating mahal na pangalawang Pangulo, Attorney Norly P. Reyes. Maraming salamat po sa pakikilahok sa ating gawain. Para sa bungad bati, mapitagan kong ipinakikilala ang mabunying dekano ng direktor ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, at kasalukuyang Project Director, Dr. Adrian B. Aguilar. Magandang umaga po sa ating lahat. Parang seryosong-seryoso. Seryosong-seryoso. Ito po ay buwan ng panitikan. Ano po? So, magandang umaga po sa ating lahat, lalo na sa mga lecturers nating ngayong umaga. Ang mga moderators, ang punong abala, si Dr. Shirley Maloles ng Performing Arts Department, Professor Agnes Lasin, Professor Ramil Chaviniang, Department Chair ng Humanities, Professor Marnie Morano, ang kawaksing dekana ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Leticia Lopez, ang Direktor ng Language Center, ang coordinator ng Extension, si Professor Dr. Abby Belleza, mga kaguruan ng College of Arts and Letters. Of course, hindi ko dapat makaligtaan ang ating mga bisita sa iba't ibang paaralan dito sa probinsya. Ang Arimbay High School, Bicol College, saan po kayo? Ang mga guro po ng Cabangan High School, magandang umaga po sa ating lahat. At dapat hindi ko pong kalimutan ang ating mga lecturers ngayong umaga. Pero papakilala po sila maya-maya lang. At syempre, hindi ko rin daw po dapat kalimutan ang ating nagre-represent kay sa ating Pangulo, si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres, na represented by our Vice President for Administration and Finance, Attorney Norly P. Reyes, and irini-represent din po ng Vice President for Academic Affairs, si Dr. Leticia Lopez. So, sa ating pong lahat, magandang umaga po sa araw na ito. Ang Kolehiyo ng Arte at Letra ng Pamantasan ng Bicol sa pakipagtutulungan ng National Commission for Culture and the Arts, National Development Board, ang College of Arts and Letters po, kami po ay taus-pusong bumabati sa inyo ng mainit na umaga. Kahit po ito alam natin, ito po ay nasa 43 feet index. 45 po ngayon. Oh, talagang andito po. Mainit po talaga. Ano po? Sa pambansang buwan ng panitikan, magsimula po tayong magbigay pugay sa may likha at kontribusyon ng ating dakilang pambansang alagad ng sining. Sa bisa ng proklamasyon bilang 968 Series of 2015, ipinapakita natin ang ating suporta at pagmamahal sa ating sariling wika at kultura. Simula noong 2019, isinagawa ng Reading National Artist Series sa pangunguna ng NCCA, kasama ang iba't ibang katuwang ng institusyon. Sa pagkakataong ito, ating bibigyang pansin at pagpapahalaga ang mga obra at buhay ng dalawang hinahangaan nating pambansang alagad ng sining, sina Bienvenido, Lumbera at Levi Silerio. Sa pamamagitan ng programa ng Reading the National Artist, Lumbera at Levi Silerio, pinaniniwalaan naming mahalaga ang muling pagbibigay diin ng kanilang mga likha at kahalagahan, lalo na sa konteksto ng tema ng selebrasyon, ang panitikan at kapayapaan. Kaya't ngayon, sa aming pagnanais na magkaroon ng isang makabuluhan at kaakit-akit na pagtatanghal, nais namin kayong lahat na makiisa at makialahok sa araw na ito. Sana po'y maging matagumpay ang ating pagtitipon at muling magningning ang kahalagahan ng ating pambansang panitikan.
Sa ating pong lahat, magandang umaga at sana po ay maging makabuluhan ng araw. Salamat po. Maraming salamat sa iyong maalab at marubdob na pagbati, Dr. Adrian E. Aguilar. Upang ibigay ang kanyang virtual na pampansiglang mensahe, buong galak kong ipinakikilala sa inyo ang tagapangulo ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining o NCCA, kagalang-galang Dr. Victorino Mapa Manalo, Sese. Palakpakan po natin. Bansang buwan ng panitikan. Isa itong paraan upang bigyang pansin hindi lamang ang mga nakamit ng maraming henerasyon ng mga makata at manunulat na Filipino, isa ka malipay na adlaw sa inyong tanan at isang maligayang buwan ng panitikan sa inyong lahat. Mula 2015, itinakda sa ilalim ng proklamasyon bilang 968 na ang Abril ng kada taon ay magiging pambansang buwan ng panitikan. Isa itong paraan upang bigyang pansin hindi lamang ang mga nakamit ng maraming henerasyon ng mga makata at manunulat na Filipino, kundi pati na rin ang mga mahalagang ambag sa panitikang bayan sa paglinang ng kamalayan at kulturang Filipino. Ngayong taon, lalo itong binibigyan diin sa paksa ng ating taunang pagdiriwang, ang panitikan at kapayapaan. Hangad nitong lalong patingkarin ang bisa ng ating mga kwento at poemas bilang mga lunduyan ng katotohanan. Dito magtatagpo ang lipunan at ang pagiging malikhain upang hikayatin tayong kumilos para sa pagkakamit ng ganap na kapayapaan sa ating bayan. Kung kaya, inaasahan namin ang inyong aktibong pagpakikiisa sa mga gawain at programa ng buwan na ito upang ipagdiwang ang buwan ng panitikan. Kasama na dito ang UMPIL, Pambansang Kongreso ng mga Manunulat, at ang mga seryeng Reading the National Artist for Literature, tampok ang gawa ng ating mga pambansang alagad ng sining sa panitikan tulad ni Bienvenido Lumbera, Levi Celerio at Nick Joaquin. Lagi nating alalahanin na kasangkot ang sining sa mas malawak na layuning makamit ang isang matiwasay at maunlad na bayan. Ngayong Abril, naway makapiling namin kayo sa patuloy na pagsulat at paglimbag ng mga harayang Filipino tungo sa kapayapaang ating hinahangad. Muli, maligayang pambansang buwan ng panitikan sa inyong lahat. Damogid nga salamat sa inyong natanan. Maraming salamat sa kagalang-galang Dr. Victorino Mapa Manalo sa pagbabahagi ng mga mahahalagang kaalaman na mas lalong nagbigay ng inspirasyon sa aming lahat
at mas nagpasidhi ng pagmamahal at pagpapahalaga sa panitikang Filipino. Sa ngayon, pakinggan natin ang makabuluhang mensahe mula sa ating minamahal na pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Maria Julieta B. Bores, na sa kasalukuyan ay may kapwa-mahalagang gawain na dinaluhan sa mga oras na ito. Kung kaya, siya ay kinakatawan ng kasalukuyang direktor ng BU Language Center, walang iba kundi si Dr. Leticia M. Lopez. Salubungin natin siya ng masigabong palakpakan. Thank you so much to the vibrant MC, Dr. Merelet Londoño, to our highly revered Bicol University President, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, AB represented by the very good, brilliant Vice President for Administration and Finance, Attorney Norly P. Reyes, NCCA Chair, Chairman, Honorable Victorino Mapa Manalo, to the dashing Dean of the Bicol University College of Arts and Letters, Dr. Adrian Aguilar, my very good friend, to the dynamic and lovely Associate Dean, Professor Marnie Morano, to the very able resources speakers, former Commissioner Bicol, Komisyon sa Wikang Filipino Malacanang, Engineer Abdon Valle Jr. Malakas na palakpakan ituloy. Mas malakas pang palakpakan po. Wow, buhay na buhay. And of course, the creative director, my very good former student, Mr. Ian Ron Bello. Malakas na palakpakan din po. All department chairs, of course, kasama na po dyan ang napakagandang puno o punong abala sa gawain ngayon, ang napakagandang si Dr. Shirley Maloles. Of course, ang inyong mga kasamahan, Madam, coordinators, Extension Coordinator, Dr. Abe Biliesa. Dear faculty members, non-teaching personnel, headed by the beautiful inside and out Madam Mitz Indes. Dear students, other guests, ladies and gentlemen, a pleasant morning to all. On behalf of the Bicol University Vice President for Academic Affairs, Dr. Maria Julieta B. Bores, who is unable to be with us today due to official travel to Manila, I have been entrusted with the task of delivering her message in this very significant learning event. Please allow me to read her message. Magandang umaga sa inyong lahat. Isang pagpupugay at pagkilala sa lahat ng mga panauhin at mga kalahok sa makabuluhang gawain sa umagang ito at maligayang pagdiriwang ng buwan ng panitikang Pilipino. Taos-pusong pagbati sa mga tagapagtaguyod ng gawain ito mula sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining, NCCA, sa pamumuno ni Chairman Victorino Mapa Manalo at sa pamantasan ng Bicol, partikular na ang Kolehiyo ng Arte at Letra, sa pamumuno ni Dr. Adrian Aguilar, sa inisyatibong ito at sa bawat isa sa pagiging bahagi ng napakahalagang gawaing ito,
na pinamagatang Bicol Reads Lumbera and Celerio, a symposium about the life and works of national artists Bienvenido Lumbera and Levi Celerio. Ito ay sadyang napapanahon. Sa pagkakataon o pagkakaroon ng ganitong gawain, ito ay hindi lamang bilang pangangailangan ng kurso, kundi lalo't higit sa patuloy na pagbabahagi ng kuntil-butil ng kaalaman upang maiangat ang kalidad ng pagtuturo. Ito ay isang indikasyon na tayo bilang mga guro ay handang tumugon sa anumang hamong nakaakibat sa ating propesyon. Ito ay alinsunod sa itinakdang proklamasyon bilang 968 na nilagdaan noong 10 ng Pebrero taong 2015 na nagdideklara sa buwan ng Abril bilang buwan ng panitikang Filipino, pambansang panitikan o National Literature Month na nagbibigay halaga sa panitikang nakalimbag sa iba't ibang wika sa Pilipinas na itinuturing na pamanang kultura at ito po ay para sa mga susunod na henerasyon. Ngayong taon ay muli nating ipinagdiriwang ang buwan ng panitikan sa tema, ang panitikan at kapayapaan na may layuning magbigay daan sa malayang pagtatalakay sa kung ano ang kahalagahan at kontribusyon ng panitikan sa pagpapanatili at pagpapalaganap ng kapayapaan sa komunidad at sa ating bansa. Kaya, sa pamamagitan ng ganitong gawain sa umagang ito, lalong mapagyayaman ang mga diskurso sa konsepto ng kapayapaan at ito ay lalong mapanatili sa atin bilang mga mamayang Pilipino ang papel ng panitikan sa lipunan. Sa mga nakalipas na taon, ang buwan ng panitikan ay ipinagdiriwang na sa iba't ibang rehiyon. Pinalawak ito. Ito ay sa pamamagitan ng online platforms, bunsod ng mabisang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang institusyong pang-akademiko tulad ng Bicol University, partikular na ang College of Arts and Letters. Gayon din ang ahensyang magtataguyod pa ng panitikan tulad ng NCCA, KWF, at iba pang pangkat na nakikiisa sa sinasabing pambansang selebrasyon. Ngayon, sa pagdiriwang ng panitikan, mahalagang pagnilayan natin ang usapin na may kaugnayan sa buhay at mga obra ng ating national artist na sina Dr. Bienvenido Lumbera at Levi Celerio na maiuugnay sa tema sa ating selebrasyon sa ngayon. Sa pamamagitan ng pag-akay ng kaalaman at karanasan mula sa iba't ibang larangan at panig ng mga obra, tayo ay magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga hamon ng ating panahon at makagagawang mag-isip ng mga solusyon na magbibigay liwanag sa ating kinabukasan. Sa gawaing ito ay hindi lamang isang pagkakataon upang magbahagi ng impormasyon at ideya, kundi pati rin upang magtayo ng mga bagong ugnayan tungo sa kapayapaan. Sa bawat talakayan, tayo ay magkakaroon ng pagkakataong magpalitan ng mga opinyon at pananaw na magbubuklod sa atin bilang isang komunidad at mga naghahangad ng kaunlaran at pagbabago. Hinihimo ko kayong lahat na maging bukas at aktibo sa ating talakayan, lalo na sa umagang ito. Magsilbing inspirasyon at katuwang sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman at ideya
na maglilingkod bilang gabay at lakas sa ating paglalakbay tungo sa isang mas maunlad at makatarungang lipunan. Naway, maging matagumpay ang makabuluhan ang ating pagtitipon sa ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pakikinig at gayon din pag-anyaya sa akin na maging kabahagi sa makabuluhang gawain na ito sa umaga. So, enjoy the rest of the day. Diyos mabalos. Isang malakas na palakpakan muli sa ating Direktor ng BU Language Center, Dr. Leticia M. Lopez. Salamat po sa pagbabahagi ng makabuluhang mensahe mula sa ating pangalawang Pangulo sa gawaing akademiko. Mangyari po lamang na bigyan natin ng pagpapahalaga ang presensya ng mga kinatawan ng NCCA. Mangyari po na tumayo nang sa gayon ay makilala. Narito din ang ating mga panauhin mula sa National Coordinating Body of Clubs for UNESCO in the Philippines at Intercultural Bicol Advocates for Learning Opportunity and Networking o IBALON. Mangyari po lamang na tumayo. Maraming salamat po. Sa puntong ito, upang ibahagi ang mensahe ng ating minamahal at ipinagmamalaking Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, na sa kasalukuyan ay may kapwa mahalagang gawain din po na dinaluhan sa Maynila. Na ngayon ay ang ating kinatawan ng ating Pangulo ay walang iba kundi ang ating matipuno, ang ating mahusay na pangalawang Pangulo sa administrasyon at pananalapi. Palakpakan po natin si Attorney Norly P. Reyes. Maraming salamat po, Professor Merilet. Ang ating Pangulo po ay nasa kasalukuyang nasa Metro Manila upang dumalo sa isang kompetisyon patungkol sa culture and arts din po. Kaya ako ay narito upang irepresenta siya at basahin ang kanyang mensahe. Nung ako'y pumasok sa bulwagang ito, sinabi ng aking kaibigan na ito ay naka-live. Kaya dapat pala i-prim and proper ako. Bawal mag-joke. Okay? Ang panitikan ay salamin ng buhay at ang buhay ay isang sining ng pag-asa. Mga pinipitagang panauhin sa programang ito na ipapakilala mamaya, isa dito ay si Ginoong Balde na personal kong hinahangaan. Hindi man kayo magkakilala, pero hinahangaan ko ang kanyang mga gawa na lagi nakapost sa Facebook at lagi kong binabasa. Mga bahagi ng administrasyon ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Pamantasan ng Bicol, na pinamumunuan ni Decano Adrian B. Aguilar, mga guro, mag-aaral at iba pang panauhing pandangal, ang taus-pusong pagbati mula sa Pangulo ng Pamantasan ng Bicol na si Pangulong Baby Boy Benjamin D. Nebres III na aking kinakatawan ngayon, isang makabuluhang umaga muli. Isang hamon ang humarap sa inyo at magsalita sa wikang Pilipino. Kaya ako'y nabubulol pa din sapagkat bilang isang abogado, kapag kami ay may pagdinig sa hukuman, sanay kami magsalita sa wikang Ingles. Subalit, tatangkain kong i-deliver, ibigay ang mensaheng ito ng ating Pangulo sa wikang Filipino. At ito po ang kanyang mensahe. Sapagkat ang okasyong ito ay nakalaan para sa ating mga pambansang alagad ng sining, marapatin ninyo na ibahagi ko ang aking nabasa mula sa isa rin namang pambansang alagad ng sining. Allow me to quote national artist Cirilo F. Bautista. And he said, and I quote, "We seek in literature what we cannot find in life, and in life, what literature promises." End of quote.
Totoo na ang panitikan ang siyang nagbibigay kulay sa totoong salamin ng buhay. Kung kaya't anuman ang hindi natin mahanap sa totoong buhay, nabibigyang buhay naman ito ng panitikan. Ang panitikan ay salamin ng buhay at ang buhay ay isang sining ng pag-asa. Bawat kwento, sabi nga, ay may kwenta. Bawat kasaysayan ay hitik ng salaysay ng iba't ibang uri ng buhay at lipunan kung saan nakahayag ang bawat sakripisyo, pagpupunyagi at tagumpay tungo sa ating mga mithiin. Ang isang napakagandang bunga ng panitikan ay ang kakayahan nito na maging tinig sa anumang mga adhikain ng tao. Ang ating mga pambansang alagad ng sining ay siyang mga naging daan upang ang ating mga mithiin ay maisatitik at mabigyan ng tinig. Kung kaya, nararapat lamang na ang pagbubunyi sa mga gawain ng ating mga pambansang alagad ng sining ay patuloy na gunitain upang ang bagong henerasyon ay siyang maging tagapagpatuloy ng tinig at adhikain ng mga bagong panahon. Yan po ang mensahe ng ating Pangulo, sapagkat sa sulat ng ating dekano, dapat daw ang mensahe ay maikli lamang. Kaya maikli din po ang kanyang mensahe. Maraming salamat sa paggunita, pagtangkilik at patuloy na pagtaguyod ng sining ng pantikan. Sa muli, magandang araw sa ating lahat. Muli isang malakas na palakpakan mula sa ating pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, Attorney Norly P. Reyes, na nagbigay ng makabuluhang mensahe mula sa ating mahal na Pangulo ng Pamantasan ng Bicol. Mangyari din po na pinahahalagahan ang presensya ng ating mga panauhin na mula sa Philippine Star, mangyari po lamang na tumayo upang makilala ng ating hadla mula sa Philippine Star. Maraming salamat po, ang inyong presensya ay lubos na pinahahalagahan sa gawain ito. Mula din po sa Philippine Daily Inquirer, mangyari po lamang na tumayo, sir. Maraming salamat din po. Maraming salamat. At ngayon, narito na tayo sa pinakakapanapanabik na sandali, ang pagsisimula ng ating mga panayam. Ang ating unang tagapanayam ay Tubong Villahermosa Rapu-Rapu Albay, kung saan nahubog ang kanyang pagmamahal sa sining, kultura at kalikasan. Nag-aral sa mababang paaralan ng Villahermosa at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral sa sekundarya sa mataas na paaralan ng Tabaco. Nakapagtapos sa kursong Bachelor in Secondary Education, Major in English, sa pamantasan ng Bicol Kolehiyo ng Edukasyon. Sa kasalukuyan ay tinatapos niya ang kanyang master's degree sa panitikan sa paaralang graduado ng nasabing pamantasan. Siya ay kasalukuyang guro sa Legazpi City Division ng Kagawaran ng Edukasyon. Siya ay miyembro rin ng NCCA Subcommission on Cultural Dissemination, National Committee on Cultural Education for Mimaropa and Bicol Region, isang professorial lecturer ng Bicol University College of Arts and Letters, Performing Arts Department. Siya ay founder at creative director ng Arabay Folkloric and Theater Group. Mga kaibigan, buong galak kong ipinakikilala sa inyo ang ating mahusay na tagapanayam, Ginoong Ian Ron V. Bello. Palakpakan po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Bago ko po simulan ang ating talakayan ngayong umaga, nais ko pong iparating ang pasasalamat sa NCCA, gayon din po sa Bicol University at sa Bicol University College of Arts and Letters sa pag-imbita sa amin. Kasama ko rin po ngayong umaga, ang aming mga mag-aaral mula sa Arimbay High School. Kasama ko rin po ang dalawa kong kasamahan sa pagtuturo, mga guro ng Arimbay High School, si Ma'am Minerva at ang aming department head sa English, si Ma'am Miriam Pongan. Ma'am, si Ma'am po. Yeah. Nais ko lamang pong ipakilala sila sa inyo dahil ang Arimbay High School po ay isa sa mga paaralan, extension schools ng Bicol University College of Arts and Letters. At napakalaki pong pasasalamat na kami ay isa sa mga napiling paaralan simula pa noong 2016. Bago pa ako tumungtong sa Arimbay, nagsimula ng mag-extend ng kanilang tulong sa amin, sa aming paaralan, ang Bicol University. So maraming salamat po. Ngayong umaga, nais ko pong simulan ang ating talakayan sa pamamagitan o sa pagkukumusta sa inyo. Kumusta po kayo? Mabuti naman. Sabi kanina ni Professor Adrian, napakainit sa labas. Sana kahit na napakainit ng ating panahon ay magawa natin ng maayos, maidulot pa rin ng maayos ang ating gawain ngayong umaga. At ganun din, inaasahan ko na tulad ng aming mainit na emosyon sa gawaing ito ay gayon din ang ating mga participants ngayong umaga. Sa wikang Kastila, sinasabing muy bien, di ba? Very good ang ibig sabihin. So, kumusta kayong lahat? Maaari niyo bang sabihin, muy bien. Kumusta kayong lahat? Muy bien. Okay. Ngayong umaga ay makikilala natin ang isa sa mga alagad, pambansang alagad ng sining. Okay? Yan. Muy bien, muy bien, muy bien. Ang ating pambansang alagad ng sining sa panitikan na ating kikilalanin ngayong umaga ay si Dr. Bienvenido L. Lumbera. Isa siyang manunulat, a writer, a poet, a critic, a dramatist, mentor, scholar, a political prisoner, activist, at syempre, isang national artist for literature. Ano nga ba ang national artist for literature? Kasi marami sa atin sa ngayon, lalong-lalo na sa atin sa mga kabataan, maaring nakakalimutan natin kung ano ang national artist for literature. Balikan lang natin kung ano ang national artist. What is a national artist? A national artist daw is a Filipino citizen who has been given the rank and title of national artist in recognition of his or her significant contributions to the development of Philippine arts and letters. So ito ay nakapatuon na sa sining at sa arts and letters ng ating bansa. So ang ating mga national artists ay recognize na mayroong importanteng mga kontribusyon sa pagpapalago ng ating sining at kultura. What is the order of national artists? As one of the honors of the Philippines, it embodies the nation's highest ideals of humanism and aesthetic expression through the distinct achievements of individual citizens. Ito yung tinatawag natin orden ng mga pambansang alagad ng sining. When was the Order of National Artists created? It was established under the Presidential Proclamation number 1001, series of 1972. Ito rin yung mga legal na basihan ng pagtatatag ng orden ng national artist. Isa rito ay ang Proclamation number 1144, series of 1973, na inatasan ng CCP Board of Trustees
as the National Artist Awards Committee. So sila ang komite na humahawak ng pagpili ng ating mga national artist. Gayon din ay ang Executive Order number 236 Series of 2003 or otherwise known as the Honors Code of the Philippines conferred additional prestige on the National Artist Award by raising it to the level of a cultural order. Gayon din ay ang Section 5 of Executive Order 236 stated that the President may confer the Order of National Artist upon the recommendation of the Cultural Center of the Philippines and National Commission for Culture and the Arts. So maaaring mag-confer ng Order of National Artist ang Cultural Center kasama ang National Commission for Culture and the Arts or NCCA. Gayon din ang Executive Order 435 Series of 2005, amended Section 5, 4 of Executive Order 236, giving the President the power to name national artists without need of recommendation, relegating the NCCA and CCP to mere advisory bodies that may or may not be hidden. So maaari pala ang ating presidente ay ang magbigay ng orden o magbigay ng kanyang merong kapangyarihan ng presidente na magbigay ng National Artist Award at kahit hindi ito dumaan sa NCCA or sa CCP. Yan. Ngayon, ano ang proseso na pagdadaanan upang ma-confer bilang isang o bahagi ng Order of National Artists? Una, the Order of National Artists Secretariat mula sa CCP at NCCA announces the opening for nominations. Ito ay susundan ng NCCA at CCP receiving the nominations and magkakaroon ng screening and deliberation at susundan ito ng pag-submit o pagsumite ng listahan ng mga recommended na pangalan ng mga national artists sa ating presidente. At kinalaunan, ang pinakahuli ay ang pag-issue ng proclamation conferring the rank and title of the recommendees bilang maging national artist sa iba't ibang larangan. So, yun po. So, ito ang proseso upang mapabilang sa orden ng mga pambansang alagad ng sining. So, napaka-importante ng gampani ng ating mga alagad, pambansang alagad ng sining dahil sila ang nagtayong pillars ng ating kultura at ng ating sining at kultura. Ngayon, tunghayan natin ang buhay ni Dr. Bienvenido Lumbera. Si Bien, para sa kanyang mga kakontemporaryo, ay ipinanganak sa Lipa, Batangas noong April 11, 1932. Ang kanyang mga magulang ay sina Timoteo at Carmen Lumbera. Ngunit, sa kasamaang palad, si Bien ay naulila sa napakaagang panahon nung siya ay bata pa. Ang kanyang ama ay isang manlalaro, nakalimutan ko kung ito ay baseball, ngunit sa kasamang palad siya ay umakyat sa kahoy at nahulog at kinalaunan ito ang naging mitsa ng kanyang kamatayan. Ang kanyang nanay naman ay namatay sa sakit na cancer. Dahil dito, by the age of 5, he was an orphan. He and his older sister were cared for by their paternal grandmother, ng kanilang lola, na si Eusebia Tero. When the war ended, Lumbera and his grandmother returned to their home in Lipa. However, dahil matanda na ang kanyang lola, ito rin ay pumanaw. Ngayon, sa muli, si Bien ay muling naging ulila at for his new guardians, he was able to choose between his maiden aunts with whom his sister had stayed or Enrique and Amanda Lumbera, his godparents. Ngayon, ang pinili daw ni Bien ay ang kanyang godparents na sina Enrique at si Amanda sa rason na mapag-aaral siya nito at dahil wala ring anak itong si Enrique at si Amanda. So ang naging anak ng dalawa ng mag-asawang ito ay si Bien.
He went to Lipa Elementary School and finished high school in Mabini Academy. Kinalaunan, itong kanyang mga napagdaanan ay hindi naging balakid upang maging makulay ang buhay ni Dr. Lumbera. Despite the tragedy he had experienced at such a young age, Lumbera recalled having a rich childhood. He played with the neighboring kids, played the action movies, he watched and listened to his aunts read aloud from the novella series in Liwayway magazine. Siguro sa panahon ko di na namin naabot yung Liwayway magazine. Anyway, so yun. Later on, Bien moved to Manila. Okay. Lumipat siya sa Manila at doon siya nag-aral ng degree sa journalism sa University of Santo Tomas at ito ay natapos niya bilang cum laude. Ngayon, siya rin ay nakapagtapos ng kanyang master's at PhD in comparative literature sa Indiana University noong 1967. Nung bumalik si Bien sa Pilipinas, Lumbera taught literature, Philippine studies, and creative writing at the Ateneo de Manila University. This period saw his activist spirit ignite. Dito naging solidify ang kanyang pagiging isang activist. He was involved in the Philippinization movement in 1960s and served as the chairman of the Panulat para sa Kaunlaran ng Sambayanan o PAKSA, an organization of activist writers. His activism was so well known that when Ferdinand Marcos declared martial law in 1972, Lumbera knew he was among those targeted for arrest and was forced underground. He was arrested in January 1974. Sa larawan, makikita natin si Ginoong Lumbera, third from the left, kasama si Buji Pascual, si Ginoong Sigyon Reyna, Carlos Sigyon Reyna, Bibet Orteza, Amida Sigyon Reyna, si Ginoong Ben Cervantes, Ismael Bernal, and Lino Broca, ang isa sa ating mga national artist din, na isang Bicolano, Lino Broca. Tama ba, Sir Gray? Tama. Okay, ito ay naganap sa panahon ng martial law dahil isa siya sa mga pinaka well-known na activist na lumalaban para sa karapatang pantao. Ngayon, ngunit sa kabila ng revolusyon during the martial law, may pag-ibig na umusbong. Ito ay ang pag-iibigan ni Cynthia Nograles at ni Ginoong Bienvenido Lumbera. Si Cynthia ay isa sa mga former na mag-aaral ni Ginoong Lumbera sa asignaturang Comparative Literature sa Ateneo de Manila. At nagkaroon sila, si Cynthia Nograles ang nag-appeal upang mapalaya itong si Ginoong Lumbera. At kinalaunan nga, siya ay napalaya and the two were married after few months later. Bien and the Revolution. In an interview with Rappler, mapapanood ninyo hanggang sa ngayon yung kanyang interview with Rappler, published on April 12, 2017, Lumbera shared an experience he had following his release from prison during martial law. Ikunenton dito ni Ginoong Lumbera, nung lumabas siya sa bilangguan, napansin niya na uso daw noon sa mga department store na ang mga mannequin ay mga totoong tao. Yun. Sabi niya, so nandoon nakadisplay sila. Alam mong buhay ang mga tao na ito, pero hindi sila nakikipag-usap. Hindi sila gumagalaw. Ang laki ng epekto noon sa akin, naiyak ako. Ang mga tao na ito ay mga tunay na tao, pero nagpapanggap na hindi tao. Parang ganon ang sitwasyon sa panahon ng martial law, na kailangan ng mga tao na magpanggap na iba sila sa tunay na pagkatao nila. This made
um, Ginoong Dr. Lumbera cried during the interview. Napansin niya na itong mga tao sa department store, sila yung mga mannequin, hindi sila gumagalaw, di ba? Nagpapanggap silang mannequin pero mga tao sila. Sabi niya, probably he used this as a metaphor na ganito yung nangyayari sa panahon ng martial law, na kinakalimutan nila na sila ay mga totoong tao. Yeah. These experiences and the imprisonment only cemented his commitment as a truth teller and a nationalist writer. Dito nahubog ang kanyang mas lalo pang rubdob sa pagsulat ng mga sulatin patungkol sa ating bansa bilang isang nationalist writer, at ipinagpatuloy niya ang kanyang pakikibaka sa pamamagitan ng pagsulat upang itatag ang ating mga karapatang pantao. Bien as a nationalist writer, writing in both English and Filipino, Lumbera was most known for introducing bagay poetry in Tagalog literature together with other poets like Tino, our national artist for theater, Samson, and Lacaba. Some of these poetry collections include Likhang Dila, Likhang Diwa, Balaybay, Mga Tulang Lunot, at Manibalang, a collection of new poems in Filipino and those from Likhang Dila. Ito yung mga compendium, yung mga aklat na inailimbag ni Ginoong Lumbera, Likhang Dila, Likhang Diwa, at ang Balaybay. Ngayon ay babasahin natin ang isang tula na may pamagat na A Eulogy of Roaches na sinulat ni Bienvenido Lumbera. Nais kong imbitahan ang aking kasama mula sa Arimbay High School, Ma'am Minerva P. Antang, upang samahan tayo sa pagbabasa ng tulang Eulogy of Roaches. Sa muli ay bigyan natin ng masigabong palakpakan si Ma'am Minerva. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay naatasan siyempre ng aking kaibigan na si Ginoong Ian upang basahin sa inyo ay isa sa mga obra o naisulat na tula ng ating isa sa mga batikang manunulat sa panitikan na si Dr. Bienvenido Lumbera. Okay, itong tulang ito ay gumamit siya ng metaphor, okay, na roaches, na sinasabi yung mga tao ito na lalong-lalo na yung mga hikahos sa buhay, na kung paano talaga gumagawa sila ng paraan upang makasurvive sa pang-araw-araw na pamumuhay. So, ito ay nakasulat sa English. A Eulogy of Roaches by Bienvenido Lumbera. Blessed are the cockroaches. In this country, they are the citizens who last. They need no police to promulgate their peace because they tolerate each other's smell or greed. Friends to dark and filth. They do not choose their meal, although they neither sow nor reap. A daily feast is laid for them in rooms and kitchens of their pick. The roaches do not spin, and neither do they weave. But note the russet coat the sluggards wear, clothed at birth. Roaches require no roachy charity. They settle where they wish and have no rent to pay. Eviction is a word quite meaningless to them who do not have to own their dingy crack of wall. Not knowing dearth or taxes, they increase and multiply. Survival is a sword. Even the jobless roach has opportunities pile up where garbage grown. Dying is brief and cheap,
and thus cannot upright. A whiff of toxic mist, an agile heel, a stick. The swift descent of pain is also final death. Their annals may be short, but when the simple poor have starved to simple death, roaches still circulate in cupboards of the rich, the strong, the wise, the dead. Maraming salamat po. Maraming salamat, Mamini. Ngayon, habang binabasa natin o pagkatapos nating basahin ang tulang Eulogy to Roaches, ito yung mga points to ponder. Why are the cockroaches so blessed? Sabi doon, blessed are the cockroaches. Why do you think Lumbera used the image of roaches in this poem? And who are these roaches? Eventually, and then, what do we do with roaches? Anong ginagawa natin sa mga ipis? Balikan natin, siguro, yung tula. Baka may gustong ibahagi mula sa ating mga participants. Yan. Sige. Kapag nakikita natin ang mga ipis, ano ang pangunahing reaksyon ninyo? Rosendel, maaari ka bang magbahagi kung ano ang iyong reaksyon kapag nakakakita ka ng ipis? Natatakot. Bilang isang DPEA student, paano mo ipapakita ang pagkatakot mo sa ipis? Sige. Sige. Tilon. Ganun daw ang pagkatakot. Ganun din ba ang nararamdaman ninyo kapag nakakakita kayo ng ipis? Diba? Kinakatakutan. Napakaliit na insekto. Ngunit kapag lumipad, daig pa siguro yung napakalaking agila. Lahat tumatakbo, nagtatago sa ipis. Diba? So yun. So Lumbera used this image of ipis in his poem, diba? The eulogy of cockroaches. Why are cockroaches so blessed? Sige, balik tayo. Chair, balik tayo sa poem. So blessed are the cockroaches. In this country, they are the citizens who last. They need no police. Di nila kailangan ng police to promulgate their peace because they tolerate each other's smell or greed. Yan, tinotolerate daw nila yung smell and greed ng bawat isa. Friends to dark and filth. They do not choose their meat. Although they neither sow nor reap, a daily feast is laid for them in rooms and kitchens to their peak. Kahit na they do not choose their meat, although they neither sow nor reap, hindi sila nagtatanim, di ba sabi natin, kapag may itinanim ka, may aanihin, sila, they neither sow or reap nor reap. But a daily feast is laid for them in rooms and kitchens of their peak. The roaches do not spin, and neither do they weave. Hindi sila nag-spin, hindi sila nag-weave. But note, the russet coat and sluggards wear, clothes at birth, roaches require no roachy charity. They settle where they wish and have no rent to pay. Eviction is a word quite meaningless to them, who do not have to own their dingy crack of wall. Not knowing dearth or taxes, they increase and multiply. Survival is assured, even the jobless roach. His opportunities pile up where garbage grows. Nabubuhay sila sa basura. Dying is brief and cheap, and thus cannot affright. A whiff of toxic mist, an agile heel, a stick, the swift descent of pain is also final death. Their annals may be short, but when the simple poor have starved to simple death, roaches still circulate in cupboards of the rich, the strong, the wise, and the dead. Sa tingin ninyo, sino kaya itong mga ipis? Who are these roaches? Bakit tumatawa yung ibang estudyante? Sino yung mga ipis? Kaya, in our times today,
Who are these roaches? It's for you to answer, probably, for yourself. Who are your roaches? Sa kasalukuyang panahon natin sa ating sosyedad, sa ating bansa, who are these roaches? And what do we do with roaches? Tinatapakan ba natin sila? Binoboto ba natin sila? This is the question for our youth. Anyway, let's move on. As a professor of literature, he authored several critical books including Revaluation, Essays on Literature, Cinema, and Popular Culture, and textbook, Philippine Literature, History, and Anthology. Pedagogy, Philippine Literature, History, and Anthology, Rediscovery Essays in Philippine Life and Culture, Filipinos Writing, Philippine Literature from the Regions, and Paano Magbasa ng Panitikang Filipino, mga babasahing pangkolehiyo. There is also a published essay entitled Philippine Theater in Confinement, Breaking Out of Martial Law by Bienvenido Lombera. Do we still have the time? I have a video. 9:36. Siguro, I will be just sharing to you later on, but I will share. I will just be discussing the content of the essay since medyo mahaba-haba yun. And we are bound in time. Yun. About the Philippine Theater in Confinement, Breaking Out of the Martial Law, Lombera wrote this after the martial law. Full screen natin. The declaration of martial law during Marcos administration brought about a period of censorship. So marami sa ating mga pahayagan ang Marami sa ating mga pahayagan ang pinasirado, the censorship, and a complete rejection of any form of protest against the established figures of authority. Activists then looked for other forms of communication through which they could channel their dissent and rally more people towards the cause. It was during this period that Philippine theater was taken out of the stage and into the streets. Sa panahong ito, marami sa ating mga teatro ang nagkaroon ng pagsara. At dahil dito, nagkaroon ng problema dahil ang kinakaharap ng mga Pilipino ay ang batas militar o ang martial law. Ano ang gagawin ng mga artistang nasa loob ng teatro kung ang mga tao ay nasa labas, nasa lansangan? Ngayon, dahil dito, when the art of the elite was brought down to the masses, or the art of the elite was brought down to the masses, ang teatro ay binuksan at ang pagtatanghal ay dinala nila sa mga lansangan. These efforts also shifted the language of Philippine theater from American English to Filipino or Filipino, marking the beginning of a new stage of development of drama in the country. So basically, ito ang nakapaloob sa essay ni Ginoong Lombera patungkol sa confinement of the Philippine theater, breaking through the martial law. So dinala ang teatro sa labas, hindi na lamang ito sa loob ng pinilakang tapil o ang ating stage, ngunit ito ay dinala sa lansangan upang mas maraming tao ang makakita. Bien and the theater. He is also known for his theatrical works, including the librettos of Tales of the Manubu. Kanina, ang ating mga mag-aaral sa BIPEA ay nagbigay ng isang presentasyon. Ito ay excerpt mula sa Tales of the Manubu, ang noong unang panahon. At Ramahari, ang Tales of the Manubu pala ay nagkaroon ng restaging noong nakaraang taon. At ang Ramahari naman ay nagkaroon ng restaging noong 2023 din.
at ang hibik at himagsik ni na Victoria Lactao. Ang hibik at himagsik ni na Victoria Lactao, ang kanyang setting nito ay ang kanyang childhood sa Lipa, Batangas. So mapapansin natin na kahit na malungkot ang pinagdaanan ni Ginoong Lumbera sa kanyang kabataan, ginamit niya ito sa kanyang mga sining. Sige. Ito ang mga posters ng kanyang mga linika na libreto para sa Tales of the Manuvu, Hibik at Himagsik, Victoria Lactao, at ang Ramahari. Ngayon, mayroong mga parangal na tatanggap si Ginoong Bien, ang Gawad Pambansang Alagad ni Balagtas, mula sa Unyon ng mga Manunulat ng Pilipinas o UMPIL, ang National Book Awards for Literary History, Literary Criticism from the Manila Critics Circle, ang Carlos Palanca Memorial Award for Literature, Philippine Centennial Literary Prize for Drama, at ang Cultural Center of the Philippines Centennial Honors for the Arts. Ganoon din, natanggap niya noong 2006 ang Gawad bilang pambansang alagad ng sining para sa panitikan, making him the first activist writer to receive the National Artist Award since Amado V. Hernandez. And later on, he also received the prestigious Ramon Magsaysay Award for Journalism, Literature, and Creative Communication Arts noong 1993. Bien Lumbera left us an immense legacy of works, but more importantly, he is known for his commitment to nationalist writing. As an artist, he lived true to his belief that artists should immerse with the masses and help to improve society. Maligayang pagdiriwang ng buwan ng panitikan, panitikan at kapayapaang nakabatay sa katarungan. Ito ang call sa atin ni Dr. Lumbera. Bilang mga artista, ating mga kabataan, ipagpatuloy natin ang panitikan at kapayapaang nakabatay sa katarungan. Ngayon, ay maghahandog muli kami mula sa libreto ni Dr. Lumbera, an excerpt from Ramahari, ang awiting Nagbalik Ka Na.
Pag ito'y natiklop, lalantahin ng araw, lulunurin ng unos ang marupok kong Hintayin ang iyong pasabi, mabalik ka Maraming salamat, Monica at Angelica. Sila po ay mga mag-aaral ng DPEA. Si Nicole, Angelica Nicole ay first year DPEA. At si Monica naman ay second year. Sila ay mga mag-aaral ko sa movement class. Yan. So yun po ang isang awitin mula sa libreto ng Ramahari. Ang Ramahari ay isa sa mga kinikilala ni Ginoong Lumbera na isa sa pinaka best na ginawa niya. Ito ay bunga din ng apat pang national artist. National artist for music na si Ginoong Ryan Cayabyab, production design na si Badong Bernal, English supertitles na si Ginoong Rolando Tinio, at ang choreography, sayaw, ay mula kay Alice Reyes. Maraming salamat po sa muli maligayang pagdiriwang ng buwan ng panitikan. Maraming salamat. Muli isang malakas na palakpakan sa ating unang tagapanayam, Professor Ian Ron Bello. At gayon din, pasasalamat din po sa ating mga piling mag-aaral mula sa DPEA at kay Ma'am Minerva na mula sa Arimbay High School. Sa puntong ito, upang ibigay ang kanyang makabuluhang reaksyon sa naunang panayam, ipinakikilala ko sa inyo ang isang pogi.
at pasibol na manunulat sa Bicol. Siya ay mas kilala sa palayaw na Gray, isang mandudula at direktor sa entablado. Ang ilan sa mga dulang na isulat niya ay naitanghal na sa iba't ibang lugar sa labas ng Bicol, katulad ng UP Diliman, Pangasinan, Dumaguete, at sa Sentrong Pangkultura ng Pilipinas o CCP. Nagsusulat rin siya ng mga osipon o maikling kwento sa Bicol. Noong nakaraang taon, buwan ng Nobyembre, ay nakamit niya ang third prize, ikatlong gantimpala, sa pambansang patimpalak ng Gawad Bienvenido Lombera ng National Commission for Culture and Arts para sa kanyang osipong Tulong Banggi sa lugar Kandampog. At ngayong darating na ika-25 ng Abril, dadalo naman siya sa kanyang book signing event sa Philippine Book Festival sa World Trade Center, Pasay City, para sa kanyang kwentong pambata na pinamagatang Mamay Ising, na inilimbag ng Lampara Publishing House at ginawaran ng honorable mention ng Salanga Prize ng Philippine Board on Books for Young People. Siya rin ay isang proud BUenyo graduate na nagtapos sa Kolehiyo ng Arte at Letra sa kursong Bachelier sa Sining Pagganap sa Teatro o Pipea noong taong 2022. Siya ngayon ay kasalukuyang nagtuturo sa UST Legazpi Special Program in the Arts at kumukuha ng kanyang MA in Cultural Education sa Bicol University Graduate School. Mga kaibigan, malugod kong ipinakikilala ang batang-bata, ang pogi, mahusay na bagong sibol ng manunulat ng Bicol, Ginoong Jobert Landesa. Palakpakan naman natin siya. Maraming salamat sa aking former teacher na napakaganda rin, Ma'am Marilet Lopez. Magandang umaga sa inyong lahat. Nais ko po sanang imbitahan ang mga kasama ko ngayong araw na ito na pumunta dito sa unahan upang tulungan tayong tulungan tayong i-summarize, pag-usapan at the same time mas palalimin ang naunang presentasyon ng ating resource speaker na si Ginoong Ian Ron Bello. Tinatawagan ko po na daluhan kami sa entablado, si Sir Ian, si Sir Flock Chabinea, si Sir Abdon Balde, na kasalukuyan po ay lumabas, mamaya babalik siya, at ang ating pong Dean ng ating College of Arts and Letters, si Dean Adrian. Dito po tayo, sir, sa upuan sa unahan para po tulungan tayong pag-usapan at pagnilayan ang nagawang presentasyon ng ating resource speaker. Para maging conversation na lang ang ating pag-uusap. Ayan. Una, maraming salamat, Sir Ian, sa isang napaka-fruitful at the same time educational na presentasyon na inyong binahagi sa amin. Meron lang akong apat na salita na gusto kong sentruhan at linawin at bigyang diin halaw sa presentasyon ni Sir Ian. Ito ay ang una, literatura o panitikan. Pangalawa, ang salitang national artist o ang title na national artist. Pangatlo ay ang aktivismo at ang panghuli ay ang legasiya. Gusto kong pag-usapan natin ito ng magkakasama at hindi lamang ako ang magbabahagi ng kung ano man ang may susuhestyon o kaya ang napagnilayan ko sa mga salitang ito. Simulan natin sa bilang tayo ay kolehiyo ng arte at letra. Parati natin ito nadidinig, no? Yung salitang literatura o kaya ay panitikan.
Ang tanong ko ngayon, ano ba, maliban sa malikhaing pagsulat, maaari bang ituring na lahat ng maisusulat ay isang uri o forma ng panitikan? Kagaya ng tweet, mga kwento sa Wattpad, FB post, balita, tula o pahayag na isinulat sa pader o kaya sa resibo, at iba pa. Paano natin masasabi na ang isang akda ay isang uri ng literatura? Sir Ian, maaari po ba kaming tulungan sa iyo sa katanungan ngayon? Ang Miss Universe daw, sabi ni Sir Flo. Hindi ko alam kung nasa posisyon ako para sagutin. Dahil may mas magagaling, may mga eksperto, lalong-lalo na nandito si Sir June, kasama natin. Siguro mamaya ay ilalahad niya rin ang kanyang mga kaisipan patungkol sa iyong tanong. Ngunit, para sa akin, ang panitikan naman ay bunga, ito ay likha ng tao, humanity. Ngunit kung ating babalikan, may standards na sinusunod ang panitikan. Diba? Meron siyang standards. Hinahanap ko yung discussion ni Professor Imran. Yan. Anyway, standards ng panitikan. Ngunit ang panahon ay nagbabago. Ganoon din siguro dahil alam natin na dynamic ang culture, kasama ng culture ay ang panitikan. So, maaring magbago ang mga standards na ito. Yeah. So, maari ko na siguro ibigay kay Sir June. Uulitin po Sir June, ulitin ko yung tanong para sa iyo po. Ito sir, may tanong po si Gray. Gusto lang paglilinaw doon sa nagawang discussion po ni Sir, presentasyon ni Sir Ian. Ang tanong ko po, Sir June, ay maliban sa malikhaing pagsulat, maaari bang ituring na lahat ng naisusulat ay isang forma or uri ng isang panitikan? Kagaya ng tweet, Wattpad, FB post, balita, tula o pahayag sa pader at iba pa. Paano natin masasabi na ang isang akda ay isang literatura? Lahat ng nakasulat ay literatura kasi isinulat mo yan eh. Kung binibigkas mo lang yan, ay oral yan. Pagka sinulat mo, ay akda yan. Literatura yan. Ngayon, may literaturang popular, may literaturang hindi. May literaturang may kalidad, may literaturang walang kalidad. Ngayon, tinatanong mo, binabanggit mo, halimbawa, yung mga bago ngayon, yung dating balagtasan, meron ng baraptasan ngayon. Ginawang rap, yung balagtasan. Tapos, yung mga kwento, ako inimbento ko nga yung kislap, kwentong isang iglap, na 150 letters lang. Dahil nakikita ko na yung mga kabataan ngayon, napakaikli na ng attention span. Yung gusto nila matapos kaagad ay mga quickie yung nakakahiligan nila. So, maski sa pagsusulat, ganon din. Wattpad ngayon, yung na alam ko, karamihan sa inyo ay nagpa-follow kay Jonax. Dati kay Bob Ong, pero ngayon medyo yata pase na si Bob Ong. In fact, marami na sa inyo ang hindi nakakakilala kay Bob Ong. So, ang literatura talagang nagbabago yan. Umaayon yan sa kasalukuyang panahon. Kasi kung hindi nagbabago yung literatura, nakabaon pa rin tayo kay Shakespeare, kay Milton, kay Chaucer. So, matuwa tayo na ang literatura ay nagbabago. Matuwa tayo na ang literatura ay naiintindihan ng kabataan. Literatura po lahat yan. May maganda, mayroong hindi, may di kalidad. Sabi ko nga, mayroon namang wala. Pero literatura po lahat yan. At tayo naman, kaya tayo nag-aaral para matutuhan natin. Matutuhan hindi matutunan. Matutuhan natin kung alin ang may kalidad, alin ang wala. Nasa atin na po yun. Yun lamang masasabi ko.
Maraming salamat, Sir June. Sir June, karagdagan tanong, kahit po ba yung mga hindi ililimbag o hindi na ilimbag na mga uri ng panulat katulad ng diary o di kaya yung for self-consumption na tula, may declare pa rin ba natin siyang isang uri ng literature? Po, pwede pa rin. Kasi ang literatura naman ay pwedeng nakasulat, pwedeng oral. Nung unang panahon, karamihan ay oral. Kaya lang natin sinusulat ngayon kasi pagka natigok yung bumibigkas, ay wala na 6 feet under the ground yung literatura niya. Kaya sinusulat natin yan din para ma-share sa karamihan, para maintindihan ng iba, para hindi mamatay. So, merong oral. Sa katagalan, yung mga oral na yan ay masusulat din yan. In fact, yung mga awit at korido nung unang panahon ay binibigkas yan. Yung binibigkas, kinakanta, hindi sinusulat. Pero later on, ay isinusulat na para ma-share, para magtagal, maging habang panahon. Thank you, sir. Ayun, nung high school ako, mayroon kaming subject, 21st century literature from the Philippines and around the world. Meron din ba kayo, mga students natin from high school? Pinagdebatehan namin ito dati kung ano ba yung literatura, ano ba yung paano ba natin masasabi ng isang akda ay isang literatura. Ang aming guro ay nagbahagi din sa amin ng isang standard, sabi nila, ay isang standard, literary standards daw para masabi na isang akda ay isang literatura. Sabi niya, ayon kay William J. Long, dapat daw meron itong 7 literary standard. Una ay ang artistry, kung paano mo siya nilikha o sinulat. Pangalawa yung suggestiveness. Pangatlo yung intellectual value. Pang-apat yung spiritual value. Pang-lima yung permanence o yung timelessness ng gawa mo. Pang-anim yung universality. At yung panghuli ay yung style. Pero base sa pag-uusap natin ngayon, napagtanto ko na kahit ang hindi umayon doon sa nasabing standard ay maaari pa nating makonsider as literature. Katulad nga ng oral literature na nabanggit ni Sir June. Tama yun. Kasi ang literatura, oras na sinulat o naisipan ng isang may akda, bumibigkas man yan o sumusulat, wala na sa kanya yung appreciation nun. Ang meaning nun ay nandun sa nagbabasa, hindi sa kanya. Kaya kayo, huwag niyong iinsultuhin yung makata na hihingan nyo ng paliwanag dun sa kanyang tula. Hindi nagpapaliwanag ang makata ng kanyang tula. Insulto para sa kanya yun. Kasi binigay na sa inyo nga eh. Ngayon, tungkol dito sa 21st century literature, I am very disappointed with the way it is being taught sa eskwelahan, lalo na sa DepEd, sa mga curricula. Nagtuturo kayo ng 21st century literature, pero wala kayong ipinapakitang 21st century literature. Karamihan, nakapunta na ako sa 6 na eskwelahan. Wala ako nakita maski isang librong 21st century literature sa library nila. Paano mo maituturo sa mga bata yan? Minsan, dumating ako sa isang eskwelahan, sabi ko, ito sa mga local na libro, 21st century literature. Alam nyo, meron nga, hindi alam kung kailan nag-umpisa yung 21st century. But anyway, hawak ko yung libro, pinatalikod ko lang, sino sa inyong makakahula kung alin itong libro nito na pinakaunang bestseller sa 21st century literature na local. Yung sumulat nun, nung lumabas yung librong yon, tinalo niya sa benta yung No Limit Hunger at El Filibusterismo, maski paghaluin mo pa yung dalawang yon, ay talo nun. Kasi minsan bumenta siya sa isang taon, 50,000 copies. Hindi alam ng mga estudyante. At ang mas masaklap, hindi alam ng teacher. Alam niyo kung anong libro yon na lumabas January 2001? Aba, nakakabasa na pala ako ni Babong. Hindi niyo alam? Yun ang pinakaunang bestseller ng 21st century literature. Tapos, sa world literature, ano bang alam niyo ng 21st? Bakit mayroon sa inyo nagtuturo ng 21st century literature, pero ang tinuturo ay si Nick Joaquin? 20th century si Nick Joaquin. Ano? Ang nakita ko lang doon na umabot ng 21st ay si Virgilio Almario doon sa
syllabus na nakita ko. Pero yung karamihan doon ay 20th century literature. Si Tinio, nagsulat din si Cirilo Bautista, umabot ng 21st century. Pero yung sina Bienvenido Santos, sina Lope Casantos, si Lazaro Francisco, mga 20th century literature yun. Ang 21st century literature, I bet you kung sinong nakabasa sa inyo, isang 20th century literature na halos, 3 taon na sa New York bestseller list. Ang nagkukwento ay aso. Sino nakakaalam sa inyo nun? Ang title, The Art of Racing in the Rain. 21st century literature, pero hindi alam ng mga bata. So kung hindi nyo alam yung mga sinulat sa 21st century literature na nag-trending, ay paano kayo makapagtuturo ng 21st century literature? So kulang na kulang. So medyo nakakabuelo ko. Nakatingin na naman sa akin yung anak ko, itinuturo yung relo. Hanggang dito na muna ako. Thank you. Thank you, Sir June. Bibihira yung mga ganitong pagkakataon kaya sinusulit din. Ikalawang salitang gusto kong tungtungan yung national artist. Isa sa mga tinutukan at pinaglaban ni Cabien sa tala ng kanyang buhay ay ang pagpapayabong at pagbabahagi ng mga obrang literatura ng mga rehiyon. Makikita natin ito sa mga antolohiya ng mga akda niya mula sa rehiyon, mula sa rehiyon na kanyang tinipon at inilimbag magpasa hanggang ngayon sa kanyang Gawad Bienvenido Lumbera ng NCCA. Naniniwala kasi si Cabien na ang mga gawang rehiyon ay may tuturing na pambansa rin katulad ng ating mga wika. Kung sisipatin ng lente ng paniniwalang ito ni Cabien, panahon na ba para magkaroon din tayo ng parangal o pagkilala sa ating mga regional artists sa iba't ibang larangan ng sining? At hindi lamang tayo magdedeklara ng national artist base sa nominasyon ng iilan o kaya sa proklamasyon ng isang presidente. O dapat bang magawaran o makilala muna sa kanyang sariling bayan ang isang artista bago siya kilalanin na pambansang alagad ng sining kaysa maging batayan ang mga parangal o pagkilala galing sa ibang bansa? Sir Ian, baka may share ka? Patungkol sa unang katanungan, kung nararapat ba o napapanahon ba na magkaroon tayo ng regional artist, recognition para sa ating mga artist. Sa aking wari ay dapat, diba? Dapat naging isa sa mga trending na topic. Konektado siya ngayon sa social media ay ang pagtatag ng masbate. Pwede ko bang dalhin yun dito, Sir June? Ay, wag na, okay. Wag na daw. Anyway, wag na daw, sabi ni Sir June. Nararapat na kilalanin natin ang ating mga regional artists dahil ang bawat rehiyon ay may mga yamang na nakatago. At ito ay masisilayan o matutuklasan lamang natin kung atin itong sisiya sa atin. So, nararapat na mayroon tayong regional artists na pagkilala. So, ito rin ay siguro makakadagdag sa pride ng rehiyon na pinagmulan at mas lalong magpapaigting ng kultura at identity ng rehiyon na pinagmulan ng artist na ito. Ano yung pangalawa, Gray? Dapat bang magawaran o makilala muna sa kanyang sariling bayan ng isang artista bago siya kilalanin na pambansang alagad ng sining kaysa maging batayan ang mga parangal o pagkilala galing sa ibang bansa? Okay. Sa lagay na ito, nais kong balikan yung nangyari sa Bible. Pwede ba yun? Si Jesus. Before he was accepted in his own town, he was hated first, di ba? Sa town niya. Yun. Siguro, kung kikilalanin muna ba sa sariling bayan, maganda, yun ang challenge sa atin eh. Challenge yun sa atin, lalong-lalo sa ating mga kabataan, na mas lalo nating kilalanin yung ating mga artista, lalong-lalo na sa rehiyon natin, dahil
itong mga artistang ito, dito tayo makakarelate eh. Ang kanilang sining, ang kanilang mga linilikha, mga sinusulat, ay mga kwento. Ito ang sining ng ating rehiyon. So, maganda na ito ay ating tangkilikin. Nakakalungkot mang isipin, marami sa ating mga artista sa ngayon, mga manunulat, ay mas nakikilala sa ibang bansa muna bago sa ating rehiyon o sa ating bansa. So, yun siguro yung challenge na iiwanan ko din sa ating mga kabataan. Na kilalanin, appreciate our own artists, our literature. Thank you, Sir Ian. Ikatlong salita na tutungtungan ko galing sa iyong presentasyon ay ang aktivismo. Bilang tema naman ng ating pagtitipon ng panitikan at kapayapaan, sa tingin ko magandang plataforma din ng pagtitipon na ito upang suriin at pag-usapan ang isa sa mga mainit na usapin sa ating bayan sa ngayon, ang aktivismo. Kilala si Cabien bilang isa sa mga prominenteng aktivista ng kanyang panahon. Sa kasalukuyang panahon kung saan may crackdown at discrimination sa mga aktivista, paano natin titingnan si Cabien bilang isang national artist? Siya ba'y dapat nating tularan dahil siya'y nakibaka sa kalsada at gamit ang pluma noong kapanahunan niya? O siya ba'y dapat nating katakutan dahil sa kanyang radikal na pag-iisip? Habang ako ay nagbabasa at nag-aaral patungkol sa buhay at mga isinulat ni Ginoong Lombera, ito ay isa sa mga pinaka-importanteng bahagi ng kanyang buhay, ang pagiging activist. Dahil dito siya naging tanyag at ito yung passion niya. Marami sa kanyang mga isinulat ay patungkol dito. Para sa akin, siguro yung pakikipaglaban ni Ginoong Lombera sa panahon niya ay marahil tayo ngayon ay nasa ibang setup o setting sa moderno sa panahon natin ngayon. Ngunit yung klase ng pakikipaglaban o activism ni Ginoong Lombera ay sa tingin ko na buhay pa rin sa mga kabataan natin sa ngayon. Marami sa ating mga artista ay nagpapatuloy na nagsusulat para sa kanilang pinaninindigan. Okay. Ano pa yung tanong natin? Okay na yun. Maganda yung transcendence at the same time evolution ng activism na nabanggit ni Sir Ian Ronbello na posibleng effective yon kay Sir Bien at yung mga kabataan natin ngayon ay gumagawa rin sila ng sarili nilang paraan kung paano sila magsusulong ng pagbabago sa kanilang lipunan. So thank you so much for that, Sir Ian. My last word na gusto kong suriin at the same time pag-usapan natin ay ang salitang legacy. Marami tayong national artists sa Bicol. Sa katunayan, isa tayo sa mga nangunguna sa pinakamaraming nalikhang national artist. Ilan sa mga yan ay sina Nora Honor, Lino Broca, Manuel Conde at Ricky Lee sa larangan ng film and broadcast, Larry Alcala at Fernando Amorsolo for visual arts, Ramon Obusan for dance, Salvacion Lim Higgins for fashion design at si Fides Cuyugan Asensio for music. Out of the 81 national artists, 10 of them are Bicolanos. Baka sa susunod na taon, malagdagan pa ng 2. Sa ngalan ni Ploc Shabenia sa music. Hindi natin alam, di ba? O di kaya si Abdon Valdez sa literature. Who knows, di ba? Ngayon, maliban sa mga aktibidades na pinapangunahan ng NCCA, katulad itong Bicol Reads, paano pa kaya natin maipapahayag at maipagpapatuloy ang legasiya ng ating mga pambansang alagad ng sining? Karagdagang tanong, ano ang gampanin ng mga pamantasan katulad ng BU at ng ating mga komunidad dito? Okay, mabilis na lang dahil na tayo sa oras. Pagtangkilik sa mga ginagawa, mga pinapamalas ng ating mga artista. Ano ang gampanin ng pamantasan? Ganon pa rin, ang mandato ng pamantasan, mga pamantasang ito ay ipagpatuloy kung ano at sa pagbabahagi ng mga panitikan at sining na mayroon tayo na likha nitong mga national artist. Yun. So, yun ang challenge pa rin sa atin bilang mga panibagong artista. Kung paano natin itataguyod ang sining na ito, ang mga sining na ito, at kung paano natin mas lalo pang ipapakilala sa iba at sa mga susunod na henerasyon siguro. Maraming salamat, Sir Ian Ronbello. Palapakan natin si Sir Ian.
Maraming salamat sa interaktibo at dinamikong pagbibigay ng reaksyon, Ginoong Jobert Landesa. At maraming salamat din po sa ating mga mahuhusay na tagapanayam. Ngunit hindi pa po tayo nagtatapos. Kanina, pinag-uusapan namin kung magkakaroon pa tayo ng malayang talakayan o open forum. Marahil yun ay nagsilbing malayang talakayan para sa gawain. At ngayon, upang ibigay ang sertipiko ng pagpapahalaga sa ating tagapanayam, sa unang tagapanayam at maging sa ating reaktor, nais ko pong tawagin ang ating pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, Attorney Norly P. Reyes, dito po sa entablado, ang ating Direktor sa BU Language Center, Dr. Leticia M. Lopez, ang ating kasalukuyang Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, at upang basahin ang ating nilalaman. Certificate of Commendation is given to Mr. Ian Ron V. Bello in grateful recognition of his valuable contribution as resource speaker on the topic Insights into the Life and Works of Bienvenido Lombera during the symposium on the life and works of national artists Bienvenido Lombera and Levi Celerio, held at the Bicol University Amphitheater on April 23, 2024. Given this 23rd day of April 2024 at Bicol University, Legazpi City, signed by Dr. Adrian B. Aguilar, Dean B. Yucal, and Sir Oscar G. Kasaysay, Executive Director of NCC. Maraming salamat po. Thank you so much, Mr. Ian Roy Bello. Ian Ron Bello. Maraming salamat. At gayon din, kaparehong nilalaman para sa sertipiko ng komendasyon o pagpapahalaga ay ibinibigay kay Ginoong Jobert Landesa sa kanyang pagbibigay ng makabuluhang reaksyon sa nasabing panayam. Palakpakan po natin si Professor Jobert Landesa. Maraming salamat po. At ngayon sa puntong ito, ating matutunghayan ang isang inihandang presentasyon ng mga mag-aaral ng BPEA sa pagsasanay ng mahusay na propesor, si Professor Agnes Lasing. Ang Pipit is one of the 4,000 songs composed by the poet of Philippine music, Levi Celerio. It conveys the idea that the nation, due to unfortunate circumstance, like being under the yoke of cruel masters or colonizers, fails to develop fully. The bondage of slavery can have long-lasting effects down to the younger generations. The composition is also used as an anthem by those calling for environment protection and conservation. Mga kapatid sa wika, salubungin natin ng masigabong palakpakan ang pagtatanghal na pinamagatang May Isang Pipit. Palakpakan naman natin sila.
Pak ng munting ilibon. Dahil sa takip, di na nakayang lumipad. At ang nangyari ay nahulog. Ngunit, parang taong bumigkas. Mamagalupit, ang puso mo'y nanahapag. At lumanawang buhay ko, may isang titig na iyan. Alam ko na! Tama! Oo! Magtago ka rito! Marami kang makakalaro, Pipi! Masaya dito! Asa na mga pipit? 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 Kami rin isang pipit! Kami rin isang pipit! Tara! Maglaro tayo! Isang kahon at nahagip ng bato ang papa ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang lumipad at ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumigkas. Mamang kay Lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang titig na iyan. Mamang kay Lupit, ang puso mo'y ninanabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang titig na iyan. Niligtas na ang mga pipit! May sumagip sa pipit na sanga ng isang puno. Ang mga pipit, mga puno ay nagkaisa. Mga pipit, mahalagang pangalagaan natin. Ngayon sa kalangitan ay lumilipad, walang humpay na natutuwa. Mamang kay Lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Mamang kay Lupit, Mamang kay Lupit, nahabag. pag pumanaw ang Buhay ko, may isang pipit na iiyak. Tara mga pipit! Lumipad na tayo!
Maraming salamat sa mga piling mag-aaral ng BPEA. At sa kanilang mahusay, syempre, nagmana sila sa pinaka-pipit. ang puno ng departamento ng DepEA, Dr. Shi Maloles, at ang kanilang tagasanay, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Professor Agnes Lasin. At ngayon, kanina ay mas nakilala natin at mas nalaman natin ang mga kontribusyon na ibinahagi sa atin ng ating pambansang alagad ng panitikan na si Kabien o Dr. Bienvenido Lumbera. Ngayon naman ay tutungo tayo sa ikalawang tagapanayam. Ang ating kasalukuyang tagapanayam ay hindi rin matatawaran sa kanyang mga naging kontribusyon sa panitikang Filipino at panitikang Bicolnon. Siya ang dating commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF at tinaguriang Poet Laureate ng Albay. Kasalukuyang consultant ng Cultural Affairs of Albay, 2nd Congressional District, at dating tagapangulo ng Union ng mga manunulat sa Pilipinas. Siya ang founder ng Filipinas Copyright Licensing Society at Wika ng Kultura at Agham. Nagkamit ng iba't ibang mga parangal at ilan sa mga ito ang 2009 Southeast Asian Writers Award by the King of Thailand, 2010 Ani ng Dangal Award in Malacanang by President Gloria Macapagal Arroyo, 2018 Pambansang Alagad ni Balagtas by Umpil, 2009 Bicol Regional Artist Award for Literary Arts by Honorable Jesse Robredo, 2012 Outstanding Albayano Artist Award by Governor Joey Sarte Salceda, 2009 Lifetime Achievement Award in Literature by the Arjola Foundation, at 2003 Roquiao Ibalong Most Outstanding Bicol Award for Literature by Mayor Noel Rosal. Nakapagsulat din siya at nakapaglathala ng 26 na aklat. At 4 sa mga ito ang nanalo ng National Book Awards. Siya ang manunulat ng mga libreto para sa Sayaw, Kantulong Bulod, at 8 Milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. At dramaturgy ng Daragang Magayon, An Istorya ni Mayon, na itinanghal sa Cultural Center of the Philippines noong Pebrero 2013. Siya rin ang itinanghal na panalo bilang 2012 NCCA Writers Prize para sa Ibalong Pagbuo ng Epikong Bicol at 2003 Palangka Memorial Award for Literature. Siya ay tubong Busak, Uwas Albay, isang licensed civil engineer, at pinanday ang kanyang karunungan at husay sa kanyang propesyon sa iba't ibang proyekto sa loob at labas ng bansa sa loob ng 33 taon. Sa kasalukuyan, siya ay masayang naninirahan sa bayan ng Tiri, Albay. Isang mapagmahal na asawa sa kanyang nag-iisang reyna ng tahanan, ama sa kanyang magigiliw na mga anak, lolo sa kanyang mga apo, at fur daddy sa kanyang 3 aso. Mga kaibigan, salubungin natin ng masigabong palakpakan ang nag-iisang kagalang-galang Engineer Abdon Madrona Balde Jr. Haba ng introduction. Anyway, magandang umaga sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako una sa National Commission on Culture and Arts, sa National Book Development Board, sa BU, CAL,
sa pag-imbita uli sa akin dito. Mahigit halos 2 taon na yata mula nung nandito ako eh. Dati paulit-ulit ako narito eh. But anyway, binabate ko rin si Vice President for Administration, Norly Reyes, na nagbabasa rin pala ng mga kabalbalan ko sa Facebook. Ang dami kong kilala dito. Yung iba, baka makalimutan ko na eh. Pangalan si Letty Lopez, of course, dati sa, siya din sa CAL. Ngayon ay si Adrian ang Marian. Si Maloles ay ilang taon na ba? More than 20 years na yata nakikita ko siya dito. Nililipasan na tayo ng panahon. Si Flock Sabenia, of course, naglagay ng musika sa aking unang libreto, Sayaw ng Tatlong Bundok, Sayaw kang Tulong Bulon. Ito ba? Uy, nakita ko kanina, nandito yung isang batikang manunulat at kritiko. At least hindi na akong pinakamatanda dito. Si Amadis Guerrero nandun. Amadis, tayo ko naman. Matagal ko nang kasama yan. Hindi lang siguro 20 years. Sa Maynila pa, nagkakasama kami niyan. No? Kakontemporanyo ko naman yan. Kakontemporanyo pala. Sino pa bang mga nandito? Of course, si Ian Ron, si Jobert, baka marami akong makalimutan dito eh. Anyway, magandang umaga sa inyo lahat at natutuwa ako na dito ako uli sa harapan nyo. Nung ako ay naatasan na tumalakay dito tungkol kay Levi Silerio, ang unang reaksyon ko ay, bakit ako? Sabi ko, 20ista ako at saka sumusulat ng tula. Si Levi Silerio, musika eh. Kaya una kong nirekomenda nga si Flock, dapat ikaw eh. So ngayon, dahil sa totoo lang, hindi talaga zero ko sa musika. I cannot sing, tone deaf ako. When I try to sing, umuulan. At saka natatawa yung mga anak ko. But anyway, pipilitin ko na i-describe sa inyo ang arte at sining ni Levi Silerio sa punto de vista ng isang manunulat na katulad ko. Well, nandyan din yung ibang musika, pero titingnan ko siya doon sa bilang manunulat ng lyrics, ng lirika ng kanta. Dahil ang awit, sabi ko nga, ay tula rin at ang tula ay awit din. Ano? So, teka, ayoko dito sa stage eh. Doon ako sa baba. Okay, mas mabuti na yung malapit ako sa inyo. Okay. Yung iba dyan, huwag mo na masyadong hakaba eh. Yung mga libro ko, sige pa. Ayan. Alright, sige pa. Ayan na. Yung tungkol kay Levi Silerio, magkukwento na lang ako sa inyo dahil si Ka Levi ay makailang ulit ko na rin nakilala. Ewan ko kung kilala niya ako, pero kilala ko siya sa Cultural Center, sa Camelot Hotel, at saka kung saan-saan, sa NCCA yata, nagkita rin kami minsan, ano. So, si Levi Silerio ay di hamak na matanda ko naman kaysa sa akin eh. Kasi ipinanganak siya 1910, ako 1946 eh. Mali yun. Hindi yun 1810, 1910, ano? April 30. Sobra naman yun. Pero mo 1810, di mas matanda pa sa kay Rizal.
1910 yan, 1910. Pasensya na kayo. Yung daliri ko kuminsan ay pumapalya eh. Nag-aral siya ng violin noong siya ay 11 years old pa lang. Actually, Cruz ang talagang dapat na apelyido ni Levi Celerio. Kaya lang, hindi nagsama yung kanyang mga magulang. Iniwanan siya doon sa nanay niya, si Juliana Celerio, kaya inadapt na yung apelyido ng kanyang nanay. Si Tony Cruz, kilala yun ni Amadis, ay kapatid sa half-brother yun ni Levi Celerio. Tony Cruz, gumagawa rin ng pelikula yun. So, nung 11 years old pa lang siya, sabi ng nanay niya, mas mabuti mag-aral ka ng musika dahil ipinanganak siya sa Tondo. Yung Tondo nung araw ay kinatatakutan na lugar yan kasi lugar yan ng mga ng mga gangster. Napakalimit ng patayan diyan nung una ako nagkaroon ng girlfriend nung binata pa ako. Inihahatid ko sa Ligas sa Tondo. Takot na takot akong abutan ng dilim doon kasi ang limit ng saksakan sa Tondo nung araw. At itong si Levi Celerio, mahilig yan magkwento. Isa sa mga naikwento niya ay napasali daw siya sa gang ni Asyong Salonga. Si Asyong Salonga kasi ay isa sa pinaka-notorious na gangster sa Tondo. Labas-masok sa kulungan, ganun. Pero kuminsan ay nagdududa ako kung nagyayabang lang si Levi dahil si Asyong Salonga ay pinanganak 1924. So noong 20 years old, yung kasikatan ni 20 hanggang 24 years old, halos 40 years old na si Levi Celerio. Matanda siya ng 14 years kaysa kay Asyong Salonga. But anyway, kiniklaim niya na sumali siya doon sa gang ni Asyong Salonga. Kaya lang si Asyong Salonga, at the age of 26 ay patay na. Ang bumaril sa kanya, yung mga kainuman din niya. Well, sabi nila, si Totoy Golem daw yung mastermind. Ano niya yun karibal niya sa Tondo. So, saan na ba tayo? I-atras mo pa ng konti. Okay? Ayun. So, pinag-aral siya ng kanyang nanay ng violin. At medyo magaling yata naman siya. In fact, nakapasok siya sa music observatory sa Manila. Kaya nakakabasa siya ng nota. Pero sabi, noong 11 years old pa lang siya, ay umakyat yata sa puno, nahulog. Katulad ng tatay ni Bien Lumbera. Pero yung tatay ni Bien Lumbera namatay. Ito hindi, napilayan lang. Kaya hindi siya natuloy sa pagbibiolin. Yung kanyang pagbibiolin daw ay hindi natuloy. Although, noong si Levi ay mga halos kasing edad ko, 78, 79, nakita ko siya, nagbibiolin pa rin sa Camelot Yun nga lang, yung violin ginagawa niya ay hindi na yung formal na pagbibiolin. Kung ano-anong kabalbalan ang pinatutunog niya sa violin. Ginagaya niya yung tunog ng bumbero, ginagaya niya yung iyak ng aso na natapakan, yung mga ganon. Pinakikita niya na magaling siya sa violin So, nagdududa ako kung talagang napilayan siya o talagang hindi lang siya nagtapos. Pero napasali siya sa banda ng mga pulis at in fact, nabigyan siya ng nakapasok siya sa UP, School of Music. Hindi rin nagtapos. Siguro talagang pagka nakita mo si Levi, hindi mo pagdududahan na napakalikot niya at saka nung bata pa siguro talagang precocious na child si Levi. Nagkaroon siya ng 12 anak sa 4 na babae. Isipin mo yan. Kasi sikat siya Alam mo si Levi, hindi lang nagsulat ng musika, ng lyric,
ay nag-artista rin siya. Yung isang sikat niyang kanta, Pitong Gatang, mayroong lugar sa Tondo na Pitong Gatang, kinanta yun ni Fred Panopio. Nung ginawang pelikula yun, kasi ano yun, sikat na sikat eh. Eh, umextra rin siya. Naging artista rin siya doon sa Pitong Gatang, si Kalevi. At maraming pelikula siyang sinalihan, maski pa extra lang. Talagang, ang bilis ni Kalevi makipagkaibigan. Maski sino, kinakaibigan niya. Mamaya na yung pagkamatay na yan. Next. Bantog siya sa pagiging lyricista at malimit na sinasabi na mahigit 4,000 yung nasulat niyang lyrics sa mga kanta. At sabi, nagsulat din siya ng tula. Alam nyo, ang tagal kong hinahanap yung kanyang mga tula na yan. Sabi niya, mayroon siyang published na librong Take It from Levi. Hindi ko lang maintindihan kung bakit English yung title ng libro. Pero hinanap ko sa lahat ng barkada kong manunulat sa Maynila, ang pinagtataka ko, bakit maski sa inyo, isa sa inyo, hindi man lang nakakuha ng maski isang tula ni Kalevi para isali sa inyong anthology. Yun ba ay nagpapatunay na wala sa kalidad o hindi nyo gusto yung mga sinulat na tula ni Kalevi? Kasi yung kanyang, kung tula yun na nasa wikang Filipino, palagay ko naman ay mahusay din yun. Kaya lang, mukhang sinulat niya yun nung bata pa siya. Kaya hindi masyadong sumikat. At natuklasan niya yung kanyang talento sa paggawa ng lyrics sa mga kanta. Ang isa sa pinakapopular niyang kanta, Ang Pasko ay Sumapit, ay kumisa, may limit, kinakanta yun, Ang Pasko ay Sumapit. Naging controversial yun. Marami pa siyang sinulat na kanta, si Kalevi, na palaging sa kanya nakikredit. Pero later on, pagka hinalungkat mo, hindi pala. Ang gumawa lang siya ng version niya o kaya isinalin na lang niya. Sa totoo nga, yung ating popular na Sarong Banggi ay isinalin niya rin. Yung ating Kupong Singsing ay isinalin rin niya sa Pilipino. Marami siyang isinalin na hindi naman talaga original. Yun nga lang, hindi ko alam kung bakit na kredit palagi sa kanya. Siguro tayo na ang nagkikredit sa kanya kasi hindi ko naman siya narinig, nagkwento na sinabi niyang kanya yung yung kantang yung katulad ng Ang Pasko ay Sumapit na sumikat noong 1950s. At ang sabi, ang sumulat daw ay si Josefino Sinesal, kilala ni Abadesyon. Si Sinesal ay isang kompositor. Mahusay siyang gumawa ng mga musika na ginagamit sa mga pelikula. Ang sabi nila, ang Pasko ay Sumapit ay sinulat ni Kalevi at ang musika ay kay Josefino Sinesal. Ang problema, later on, lumalabas na 1933 pa pala ay registered, may copyright na yung kasadya ng Taknaa na sinulat ng isang Bisaya. Mamaya, paparinig ko sa inyo, no? Next. Ayan, si Levi Silerio, sa likod ng kanyang utak, gumawa siya ng libro ng mga palindromes. Yung binabalibaliktad, sa totoo, maski kung magkwento siya, ganun din, binabalibaliktad niya yung ibang mga salita. Nauna pa siya kay Yorme, kay sino nga yung kandidatong mayor ng Maynila na binabalibaliktad. Ayan, si Kalevi, ganyan din eh. Yung ganit at tinag at galgal at laglag. Palindromes yan eh. Gumawa siya ng isang libro na ganyan, likot ng isip yan eh. Pero hindi naman masyadong nadugtungan na. Next. Ayun, sinasabing ilan sa
Yung mga popular, talagang popular na mga kanta niya, ayan, Saan Ka Man Naroon, na sinulat ni Rusty Umali dahil sa isang bulaklak ni Leopoldo Silos. Ang Pipit ay collaboration nila ni Ray Alinsod, ano? At Masaganang Kabukiran, Kalesa ni Cuenco. At yung awit na ginamit sa mga pelikula gaya ng Sapagkat Kami Tao Lamang, diligin mo ng hamog ang uhaw na lumpia. Ay hindi, ano pala, lupa, ano? Diligin ng suka yon. Ang uhaw na lumpia, ano? Kapag puso'y sinugatan ni Tony Maikes at kahit konting pagtingin na pinasikat ni Rick Sigredo. Marami pa yan. Mamaya, bibilisan ko dahil maraming tugtog akong parinig sa inyo eh. Naging masipag ding tagasaling si Levi Silerio. Iyan, Umaliwanag na Buwan. Ilocano yon, Ako'y May Singsing, Atin Kupong Singsing, Alibangbang, Rosas Pandan, Ani Orse, Rosas Pandan, Nagtabisay ang Laway. Yan. At si Levi Silerio, dahil siguro sa kanyang kasikatan, ay nakilala siya at pumasok sa Guinness Book of Record bilang tao na nakakatugtog gamit lang yung dahon ng limonsito. Sa totoo, marami ako nakilalang marunong tumugtog niyan. Doon sa baryo namin sa Busak, si Tio Albino, tumutugtog din. Tumutugtog din eh. Pero hindi siya pumasok sa Book of Records kasi nga, masikat sa kanya ano lang yan, ang kasikatan eh. Tingnan na yung Silly King, si Bert Gonzales na taga-Kamalig, pumasok sa Guinness Book of Records, no? Nakatiyempo siya eh. So, siya ang Silly King. Tapos si Levi Silerio, ayan, pumasok sa Guinness Book of Records at kinukwento niya na yung buhay niya ay iniligtas ng dahon nung panahon ng Hapon. Kasi nung naglalakad daw siya, ay dumaan sila sa isang checkpoint ng mga Hapon nung giyera at napagkamalan silang gerilyero. So tinanong siya, "Are you a rebel?" "No, I'm a musician." Para mapatunayan, sabi niya, nilabas ko yung dahon, tumugtog ako. Kung naniwala naman sa akin, kaya kaya sabi niya, palagi akong nagdadala ng dahon ng limonsito kasi kaligtasan ng buhay ko yan eh. Noon si Kalebi kung magkwento. Yung mga kwento pala niya, paano ko ba i-describe? Yung mga pang ordinaryong tao lang. Sa Bicol, ang tawag natin doon ay maliga. Talagang maliga siya magkwento. Halimbawa, minsan sabi niya, mayroong isang pasyente, sumasakit lang tiyan, pumunta sa doktor. Dok, sabi niya, kailangan ko ng gamot. Bakit? Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Ano bang kinain mo? Kumain ho ako ng tahong. Baka hindi na presko yung tahong mo. Paano ba nalalaman ho ang tahong kung presko? Pag binuksan mo yung talukap, sabi ng pasyente, binubuksan pa ho ba yun? Yun, gusto sabihin, nilulun niya yung buong tahong. Ganyan yung mga kwento niya eh. Minsan daw ay merong, malimit yung pintasan yung mga Amerikano. Minsan sabi niya, yung mga Amerikano, yung katatanong-tanong na, "Are you all right?" or "Are you all right?" Nadapa ka na, tatanungan ka pa, "Are you all right?" Yun, masamang ugali ng mga Amerikano yun. Sabi niya, minsan mayroong 2 Amerikano umakyat ng bundok. Nag-mountain climbing, pagkatapos yung isa bumagsak. Nung bumagsak sa baba, sabi niya, "Don't move." Sabi nung isa nasa taas, "Don't move, I'll throw you a rope." So, binaba niya yung rope. Sabi ng nasa baba, "I can't hold the rope, my hands are broken." Sabi niya, "You just bite it." Okay, kinagat yung lubid, tapos inangat nung isa. Nung lumabas na yung ulo sa kalagitnaan, ay tinanong, "Are you all right?" Sumagot.
ay di bagsak ulit. So, ganon ang mga kwento ni Kalebi. Minsan niya pumasok, tatlo kami pumasok, sumakay kami sa bus, punong-puno. Yung dalawa kasama ko nakakuha ng upuan sa harapan. Pero ako nawala, sabi niya mabagal ako sa kanila So nandun ako sa likod, tapos yung aisle ay punong-puno ng tao. Pagdating niya sa akin nung konduktor, tinanong ako, yung bayad nyo, itong bayad ko, 3 kami dito, sabi nga, isama ko na yung 2 kong kasama. Tapos tinanong niya ako ng konduktor, sino ba yung kasama mo na 2? Si Anacleto Dizon niya at saka si Mamerto Lopez. Paano malalaman ng konduktor kung sino yun? I-interviewin niya lahat ng pasahero doon. So, ganon magkwento si Kalebi. Yung, basta nakita ko siya sa Camelot paulit-ulit yung mga kwento niya Sabi nga ng ng anak ko, ganon ka rin, Papa Next. Ay, atras. Sorry. Ayan. Nagkaroon siya ng mga parangal, Honoris Causa, Doctorate sa UP, Gawad Urian, mulang manunuri ng pelikulang Pilipino, Lifetime Achievement Award sa Film Academy of the Philippines. Ayan, ako nabigyan na rin ng Lifetime Achievement Award. Sabi ng mga anak ko, alam mo ba, Papa, na yung Lifetime Achievement Award, ibinibigay lang yun sa mga taong patay na? Ay buhay ka pa. Actually, 2 nang nakuha kong Lifetime Achievement. 3 pala. Lifetime, so 3 lives na ako. Gawad CCP para sa sining at ang pinakahuli, yung pambansang alagad ng sining sa panitikan at musika. So 2 yan, panitikan at musika. Dahil yung panitikan ay musika rin. Yung tula ay awit din. Next. Ayan. Nung medieval times, nung araw, hindi pa ako buhay nun, ang mga tula ay inaawit talaga. At may mga awit na considered na tula. Ballad ang tawag noon. Sa England, naging popular yon. At maging dito man sa atin Pero yung tula na Bicol ay maikli lang. Maikli. In fact, ang pinaka-unique na Bicol word ay Bicol na form of tula ay tigsik. Ayon doon sa sinulat ni Fray Jose Castaño noong taong 1870. Ang pinaka-popular na tulang Bicol ay tigsik. Ang tigsik kasi ay papuri, toast yun to anything, tao, bagay, o hayop. So, it's a toast. Maikli lang yun. At malimit na binibigkas, yung iba ay kinakanta rin. At siyempre, ang tigsik ay, well, to give you an example, tinigsik ko ining bulan, ilaw ko sa kalangitan, ano daw ang kamunduan, nagtago ko sa kadikluman. So, it's tigsik, Of course, may mga tigsik na medyo may kabaglaan man. Tinigsik ko ining buskay sa maukol na baybay, agid na sa saray-saray, kang magayon kong piday. Ngimot sa daysaday, buhok garing sa labay, madut-dut minalikay, tulos minaagrangay, sa pahapihap na maluhay, sa kanagkakabuhay, lubos idinudusay, bertud na saray-saray. Next. Alam nyo na yan, sa tingin ko ba? Ang pagkakaiba nga lang nung lirika ay nilalagyan ng tugtog at inaawit at kung minsan tinatangkahal sa entablado.
Yung tula ay binibigkas lang talaga. Kuminsan, may jousting katulad ng balagtasan, pero walang music. Sa ngayon, pinaghalo na nila, so meron ng bakaptasan na may beat na yung tula. Next. Okay, sige pa rin. Oh, okay. Ito yung kanina, yung pipit, Paparinig ko sa inyo yung unang sumikat na kantang pipit na inawit ni Pilita Corrales. Nakakabit ba? Hindi ko kakantahin yan, hindi ako marunong kumanta. May pumukul sa pipit sa sangan ng isang kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang lumipad at ang nangyari ay nahulog, ngunit parang taong bumikas. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Okay. Hanggang doon na muna at baka hindi tayo matapos eh. Papaliwanag ko lang, ang napansin ko kasi dito, yung kwento ng pipit ay malungkot siya. Pero yung induct niya, yung upbeat eh. So, mag-iisip ka tuloy. Ito ba ay kaso ng Schadenfreude na natural daw sa isip ng tao na natatawa kapag may nangyaring kapahamakan sa iba. Di ba tayo instinctively pag kami nadapa, ngingiti ka. Maski kuminsan ikaw yung nadapa, nakangiti ka pa rin, para bang mababawasan yung sakit pagka tumawa ka. So, nung una ko marinig itong kantang ito, yun ang kaagad pumasok sa akin na maaring yung yung kaso ng pipit ay hindi talaga dapat ganoon ang lyrics niya, dahil maindayog siya at may beat, hindi ko maintindihan kung talagang naglalaro lang si Caleb, kasi isa yan sa mga pinakaunang awit na ginawa ni Caleb, At sa totoo nga, maraming kumakanta niyan, pabalik-baliktad. Ayan, may pumipit sa pukol, sa kahoy ng isang sanga at nabato ng hagip ang ibon ng munting pakpak. Pwede mong kantahin yan ng pabalik-baliktad hanggang katapusan. Maraming gumagawa niyan, So, okay. Ayan, ito pa ang isang kanta na gawa ni Levi Celerio, Sige nga, sige nga. Saan ka
ka man naroroon, sinta, pag-ibig kong wagas ang iyong madarama. Kailan pa man sa iyo'y dilimo, pusong uhaw sa iyong paghiro. Saan ka man naroroon, sinta, pangarap. Pansin natin sa susunod. Yung kantang ito ay isa rin sa mga unang kanta ni Kalevi. Mayroon ngang nakakatuwang episode na isa sa mga unang kanta ni Kalevi nung araw na ginawa na naging very popular ay yung Dungawin Mo Hirang na malimit ginagamit sa harana. Ang naging problema lang, yung kantang yun nung nabuo ni Kalevi ay ipinakanta niya sa nung panahon ay tinatawag na hari ng kundiman. Ang hari ng kundiman noon ay si Ruben Tagalog na Bisaya. Pero mahusay siyang kumanta, no? Siya yung hari ng kundiman, si Ruben Tagalog. Ang prinsipe ng kundiman nung araw ay si Armando Ramos na nung bandang huli na ay naglaglag, naging prinsesa ng kundiman. Pero itong balik tayo dito. Itong kantang ito ay sentimental na kanta na simpleng kanta ng pangungulila sa isang iniibig na napahiwalay sa kanya at nag-aalala siya na baka makalimutan siya. Yun lang ang talagang buod ng kantang yan. At mapapansin nyo, ang lyrics ng kanta ay maiikli lang talaga yan eh. Inuulit-ulit lang, inuulit-ulit. Kaya lang, itong kantang ito, nung bandang huli, ay nauso ng kantahin pag kami patay. Diba? Malimit ito sa mga funeral march ay kinakanta yung yan. At nung bandang huli nga ay talagang na-identify na siyang kinakanta pag kami patay, lalo na sa mga lamay. At bilang isang Makata, ang mapapansin ko lang dito, ang sukat at tugma niya ay panloob. Hindi siya sumusukat at tumutugma sa bandang huli, sa dulo. Maski yung kanyang ibang tugma ay nasa loob. Mapapansin nyo, yung man at saka uhaw ay magkatugma yun. Yung wagas ay hindi. Iwalay na yun eh. Yung ikaw ay katugma rin yun, pero yung kita ay katugma ng nadarama. So nasa loob siya at yung kanyang ang sukat niya ay hindi matatag. Mayroong mga 6 syllables siya, mayroong mga 4 syllables. Yun lang ang napapansin ko dito bilang isang Makata. Kung sumusulat ka ng may sukat at tugma, ay gusto mo at panatag ang loob mo na tama sa sukat at saka sa tugma. At pwede naman talaga. Hindi ko lang ang malaman dahil kung bakit ginawa yan ni Kalevi, siguro na madali siya, ipinasok niya na, naging popular na, hindi niya na mabago. Kasi si Kalevi, malimit nga nilang kinukwento, in 10-15 minutes ay nakakasulat ng lyrics ng isang kanta. At minsan, mayroong isang time na yung misis ko kasi ay nagtrabaho sa pelikula sa post-production. At doon sa studio nila, nilalapatan ng musika yung mga pelikula. Minsan nagkaroon ng problema, yung dalawang sumusulat ng musika, si Demet Velasquez at saka si George Canseco. Doon, sabi ng misis ko, mabuti pa, sabi niya,
para hindi mag-away yung dalawa, kakausapin ko si Demet Velasquez sa loob, ikaw kay George Canseco sa labas, painumin mo na lang. So, inuman kami ni George Canseco sa labas, at doon nga niya naikwento na si Calebe ay nakakapagsulat talaga, 15 to 20 minutes ay kaya niyang isulat yung isang kanta. At malimit pa, sinusulat na yung kanta doon sa palaka ng sigarilyo. Kasi chain smoker si Calebe. Bihira ko siya makita na walang sigarilyo. Tapos yung kaha ng sigarilyo, meron yung palaka sa loob. Tatanggalin niya yun, doon niya isusulat para lang makabuo. At makita niyo naman, maski na mahaba yung kanta, yung lyrics ay maikli lang talaga. Inuulit-ulit lang naman. Next time. Ito, isang popular na, ewan ko kung inabutan nyo na to, no? Kay Rick Secreto. Sige, patugtugin mo nga. Mapapansin nyo, ulit-ulit lang naman yung lyrics eh. Kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang ikaw at sa pusong nahapis, ang pag-asa ay parang kung nakikita, at ang kaligayang aking nadadala. Kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang sa akin iyong ipaghiwati, umhiling ko'y kaganda ng langit, at ang awit kong dinggin ay katamis. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit konting pagtingin kung manggagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya dahil sa yung kantang yon ay tungkol sa unrequited love, malimit na yung minamahal mo ay hindi ka naman pinapansin. At malimit din, paano ka papansinin, hindi ka naman nagsasalita. Panay ligaw tingin ka lang. Pagkatapos, natatalo ka nung karibal mo na nangangalabit. Kung minsan hindi pa nagsasalita, nangalabit na, no? So, tatalunin ka nun. So, this song is about unrequited love, Yung pag-ibig na hindi pinapansin. At paano ipinakita dito sa pagkakasulat yung isip na yon na tuliro. Mapapansin nyo na wala sa sukat, wala rin sa tugma yung mga salita. Basta lang nabubuo diyan, May 7 syllables, may 6 syllables, may 4, may 5, at meron pang 8 syllables, Nakakalusot ang mga writer, ang lyrics writer sa ganyan dahil merong mga singer na i-stretch nila yung syllable o na dadaglat naman o napapaikli, So, ayan, kahit konting pagtingin. Sumikat yan nung panahon, yung kay Rick Secreto, Ito, isang controversial din na kanta na credited kay Levi Celerio. Iisa ang tugtog. In fact, napanood ko ang showing nito sa Opera House 1972 nung ilabas yung pelikulang Dahil sa Isang Bulaklak. Ang sumikat na version ay yung kay Levi Celerio. Pero may nagsabi na ang original ay kay Serapio Inocencio Ramos at ang tinugtog daw sa pelikula
na ang orchestration ay credited kay Rusty Umale ay yung version na sinulat ni Serapio Inocencio Ramos. Pero nung bandang huli, nung kanta na lang siya, ay sumikat yung kay Levi Celerio. Bakit? Dahil yung kay Levi Celerio ay medyo mas matatag yung kanyang sukat at tugma. At ito, paparinig ko sa inyo, yung dalawang kantang yon, yung pagkakaiba. Sige. Ito yung original, Celeste Legazpi. At mapapansin nyo, ang ikli lang naman talaga, yung kay Celeste muna. Sa isang bulaklak, sumilang ang pag-ibig. Bawat tibok ng kanyang puso ay luha at paghihirap. Puso'y sadyang nagtiis, nagdusa sa pag-ibig. Di magbabago kailanman ang pagmamahal. Yan ang pag-ibig dahil sa isa. Ito naman yung kay Rick Manrique. Makikita nyo ang malaking pagkakaiba ng lyrics, ano? Laging may luha at galaw, laging may luha at galaw. Dahil sa isang bulaklak, sa puso ko'y nasadla. Di na ang lungkot at ang gala, ang luha ay sadyang nagtiis, nagdusa sa nais. Di magbabago kailanman at magtitiis. Luha at gala dahil sa Alin ang gusto nyo? Yung nauna o yung pangalawa? Sino yung gusto sa nauna? Raise your hand. Yung gusto doon sa pangalawa? Ba, mas yung nauna pa rin, ano, kay Celeste. Sige, yung sunod na. Ayun, makita nyo yung pagkakaiba ng, ano, no, ng lyrics ng dalawa. Na palagay ko,
Itong si Inocencio Ramos ay talagang sinundan lang yung music ni Silos, Leopoldo Silos. Samantalang itong kay Levi Silerio ay sinikap niya na magkaroon ng sukat at tugma. Kita niyo yung tugma niya, bulaklak, nasadlak, galak, pumapatak. Tapos nagtiis, hinagpis, kailanman ay nagtiis, tapos balik siya sa galak at isang bulaklak. So yung tugma niya ay mas matatag. Kanina, ikinuwento ko sa inyo yung anecdote tungkol doon sa Dungawin Mo Hirang na sinulat ni Levi Silerio at kinanta ni Ruben Tagalog, yung hari ng Kundiman. At that time, ay kumpare niya hindi lang si Ruben Tagalog, kundi yan si Rick Manrique. At nagalit sa kanya si Rick Manrique nung yung Dungawin Mo Hirang ay ipinakanta niya kay Ruben Tagalog. So napilitan ka agad daw, ayon sa reliable source na nagkwento sa akin, napilitan ka agad si Levi Silerio na gumawa kaagad ng isang kanta na hahabol doon sa kantang ginawa niya para kay Ruben Tagalog. At ang kantang yon ay sapagkat kami ay tao lamang. At sumikat din yung kantang yon. So pareho sila napagbigyan. Pareho sila kumpare ni Levi Silerio. At ito rin, palagay ko kaya naging paborito ni Levi Silerio si Rick Manrique ay dahil nga kumpare niya palagi niyang kainuman yan. Next. Ito yung controversial. Ito, maski hindi ko patugtog sa inyo, ay alam nyo ng kantahin to, no? Diba? Kasi napakasikat nito pagka Christmas, ang Pasko ay sumapit. Ang kontrobersya ay nangyari nung lumabas na hindi pala original niya yung kantang yan, kundi sinulat yan, kinumpos ni Vicente Rubi at saka ni lyrics ni Mariano Bestil. At marami ang sumulat ng mga kasama si Ricky Lo. Ang sabi ni Ricky Lo ay, kilala niyo si Ricky Lo? Sabi niya na napaka-inferior ng lyrics ni Levi Silerio pagka i-compare mo doon sa original na Bisaya. Kasi yung lyrics niya ni Levi Silerio ay puro cliché para lang na mabuo yung Kapaskuhan. At sige, iparirinig ko sa inyo pareho yung kantang yan. Tandaan nyo, 1950s ito, Pasko ay sumapit. Pero 1933 pa yung Bisaya. Sige na. Pasko ay sumapit, tayo ay magsayaw ng magagandang hilig dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isilang may tatlong haring nagsigawan. Ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Next, yung sunod. Ito yung original, na Bisaya. Tapos, yung nasa kanan ay ako na ang nagsalin. Sinalin ko na lang yan, yung nasa kanan na yan, yan ang 1933. Sikat na yan sa Bisaya. Hindi pa naririnig na sa Katagalungan yung ang Pasko ay sumapit. Sige, patugtugan. Kasadyaning tagnaan, dapit sa kahimayaan, maoy
Masyado kasi tayong centric, ano? Yung mga kantang nasa Katagalugan ang malimit na mabilis sumikat. At yung mga nasa probinsya, lalo na sa Kabisayaan, ay hindi natin masyadong napapansin. Sa totoo, yung ating Sarong Banggi na composed ni Gregorio ay sumikat lang nung, ewan ko kung natatandaan nyo pa yun, 1965, kinanta ng choir ng sa United Nation, kinanta yung Sarong Banggi. After that ay nakilala na, tapos gumawa na ng version si Levi Silerio ng Isang Gabi at nagkaroon na nga ng mga pelikula. Yung Sarong Banggi, Isang Gabi, ang unang niyan, pelikula kung yung iba sa inyo hindi nyo na inabutan, ang bida ay si Rogelio de la Rosa, hindi nyo na nakilala. Next ay. Ito napaka-popular pa rin hanggang ngayon dahil kay Lea Salonga, masdan yung mabuti yung kanyang lyrics, yung ginawang lyrics ni Levi Silerio. Dahil nakita ko na maraming redundancy, maraming hindi na dapat na ganun ang pagkakasulat. Napansin nyo yung kanina, yung pipit, kung pumanaw ang buhay ko, ano pa bang pwedeng pumanaw sa iyo maliban sa iyong buhay? Di ba? May mga ganong lyrics siya na hindi masyado nating napapansin pero accepted na natin dahil naging popular na eh. Kung pumanaw ang buhay ko, ano pa bang papanaw sa iyo? Well, tingnan nyo dahil may mga ulit-ulit dito eh. Sana'y di nagmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang Mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di nagmaliw ang dati kong araw. Napansin nyo, inuulit lang na, Nang munti pang bata Sige lang, sa piling nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang Mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ulit, di ba? Yung bantay at tanod pareho lang yon, yung tala at bituin pareho lang yon, di ba? langit ay buhay, puso kong may Madali na tayo. Sige. Time na ba? Okay. Bilang isang awit, ito kinompare ko, Bilang isang awit, makikita niyo yung nasa taas, yung mga redundancies, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Pwede mo namang isulat yun na may tala na tanod at mga bituin para mag-rhyme siya doon sa nalabis ang himbing. So, mag-rhyme yung ing at saka in ng bituin, yung puso ko'y may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Dapat yun, pusong nagdaramdam, o pwede namang nasa beat yun, sabay sa ugoy ng duyan, maski yung unang line, sana'y di magmaliw ang dati kong araw, sana'y di humupa ang dati kong araw,
ng munti pang bata para yung humupa at saka bata ay nagra-rhyme siya. Ano? So maraming pwedeng i-improve sa kantang yan. Kaya lang sa panahon na to, alam nyo, para rin yung katulad namin mga manunulat, kapag sumulat ka ng tula na naging sikat, o sumulat ka ng kwento na naging sikat, mahirap nang baguhin, lalo nang na-publish na. At ganyan, inaawit na, paano mo babaguhin yan unless gumawa ka ng panibagong version. So, yun ang problema ng, yung collaboration ba, ng sumusulat, na iba yung sumusulat ng letra, at iba yung sumusulat ng musika. Malimit yun compromise. Next na. Ayun. Malimit compromise. Ang lyricist ay may tugtog na sinusundan kaya hindi matatag yung sukat. Mahalaga sa pagpapantig ang beat o kumpas ng tugtog. Bagay na wala sa pagsulat ng tula. Iyon ang ibang pagkakaiba. Ang natapos na awit ay produkto ng pagkakasundo ng lyricist at ng composer ng musika. At kung minsan ay nakukompromiso ang sukat at tugma kapag kailangan sa kabuuan ng awit. So, bagamat sabi ko kanina na yung tula ay awit, ay mayroon ding mga problema sa pagbubuo ng isang awit na iba yung sumulat ng lyrics at iba yung naglapat ng tugtog. Ipapakita ko sa inyo bilang halimbawa ang isa kong sinulat na tula. Tula siya. Buo siyang tula. Pagkatapos, nilapatan na lang ng music. So, hindi na makapalag yung composer dahil tula na yon. At yung composer at yung sumulat ay narito ngayon. Ako yung sumulat at ang composer ay si Flok Sabinia. Sige nga. Ito yung tula, ang tula ay tunay na ang kagayunan nasa matang nagmamaan. Nagmamaan, ining bulod sa sirangan, abot sakod kalangitan. Hababaw na kadagatan, tuninong ang kapuluan. Sa malaboy na kabaasan, nagtatambo ang bulawan. Dawa bangging kadikluman, pigsisirip man kan bulan. This is dalit, waluhan yan eh. Ang syllables niyan ay 8. Hababaw na kadagatan, tuninong ang kapuluan. Waluhan yan, tapos one rhyme. So, ginamit ito doon sa musical, full-length musical na Sayaw Kang Tulong Bulod. At iparirinig ko sa inyo nung nagkaroon na ng musika yung tula na ito. Ayan. Tunay na ang kagayunan nasa matang nagmamaan, siring man ang kaugmahan, nasa pusong namumutan, ang makahoy na kabuldan. Namungunang kabasugan sa malaboy na kabaksan, nagtatamo ang bulawan. Babawan kadagatan, tuninong ang kapuluan, ikaw ang awitan amin.
so yan ay wala nang kompromiso kasi tied up yung composer doon sa music na sinulat nung lyricist dahil bahagi ito ng isang mahaba, in fact 273 stanzas na dalit yan na sinulat ko para sa libreto ng Sayaw Kan Tulong Bulod. So, at least, maski pa paano na ipakita ko sa inyo kung paano nagko-collaborate yung writer at saka yung musician para makagawa ng musika. Ano? At hindi naman kalakihan yung professional fee ko. Mag-advertise na rin ako ng susunod kong musical. Ano? May bago akong musical sa Kinoy. Ayan. May bago akong musical na based sa Walong Milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Yan ay ipiperform ng Sining Banwa ni Sari Saysay na dito rin nakabase sa inyo, no? Ang musika niyan ay si Vic Buen Consejo. At full-length na musical ito kasi haba siguro, baka medyo, kasi haba nung Sayaw Kan Tulong Bulod. At ipe-perform yan sa May 10 sa Ibalong Sentrum, diyan sa tabi ng LCC. At saka May 17 doon sa Tabaco National High. At sana tangkilikin nyo at maalala nyo ko. Okay, so hanggang dyan na lang siguro yung aking lecture sa ngayon. Sana nagustuhan nyo at hintayin ko yung reaction. Thank you. Muli isang malakas na palakpakan sa nag-iisang kagalang-galang Engineer Abdon Balde Jr. Talaga nga namang samut-saring emosyon ang naramdaman natin. May ilan na talagang napasabi na, siya pala yung nagsulat nung awitin na yon. Ngayon, tutungo naman tayo para sa pagbibigay ng reaksyon. Narito po ang isang mahusay na edukador, composer, songwriter, arranger, performer, cultural worker, at masigasig na researcher. Mas kilala sa kanyang palayaw na blog. Siya ang kasalukuyang University Chairperson ng Departamento ng Humanidades ng Pamantasan ng Bicol, Kolehiyo ng Arte at Letra. Nakapagtapos ng Continuing Education for Music Program sa UP Diliman mula taong 1970 hanggang 1973. Sa kanyang pagdukal ng karunungan, natapos niya ang kanyang degree sa Master of Arts in Education, major in Music sa Paaralang Graduado ng Pamantasan ng Bicol taong 1975. Nakapagsulat ng musikang panteatro sa iba't ibang mga performing group mula dekada 90 hanggang sa kasalukuyan. Bunga ng kanyang inspirasyon sa paghahasik ng karunungan at pagbabahagi ng kanyang talento, kaya't nabuo ang kanyang mga obra na Sayaw Kan Tulong Bulod, Sa Pamitisan Kan Bulkan, at Ibalong the Musical. Nakabuo rin ng iba't ibang komposisyon para sa festival music, katulad ng Ibalong, Pulang Anggi, Longganisa of Ginobatan, Tabak, Kamundagan of Balatan Kamsur, Alinaw, Libon Paroy Fest, at iba't ibang kolaborasyon sa paglikha ng festival music. He also writes music for the church, for he has been a chorister director since the early 80s. He is also into political jingle writing and producing music for local artists. He maintains a home recording studio
and has produced 4 albums of original Bicol music. His involvement in research and community extension activities are anchored to his advocacy for the preservation, promotion, and development of Bicol culture. Isang butihin at mapagmahal na asawa, ama at kapatid. Mga kaibigan, ang ating kasalukuyang reaktor ay walang iba kundi si Maestro Ramil Plok Chavilla. Ako pa ba yun? Parang hindi na ako yun, ha? Okay. Medyo mabadaling ko rin yung reaction dahil iba ang reaction pag gutom na. Okay? So, katulad ng ginawa ni Engineer Abdon, yung iba, i-fast forward. Medyo safe ako ngayon sa pagbibigay ng reaction sa kadahilanan na ang pagtalakay ni ginawa ni Ginoong Abdon ay sa perspektibo ng isang manunulat. Okay? So, yun ang kanyang tingin bilang isang manunulat. Ngayon naman, para mas makompleto natin ang isang awit, dahil ito ay samahan ng titik at saka musika, bibigyan ko kayo ng reaksyon sa perspektibo ng isang musikero. Okay? So, sige, lampasan na natin ang delirio ni Silario. Okay? So, okay, sa unahan po. Ito yung mga pagsusuri niya sa ilan sa mga bantog na obra ni Levi Silario. Katulad ng Ang Pipit na kanyang hinalukay at saka hinimay bilang isang manunulat. Binigyang pansin niya ang kapahamakan ng isang ibon sa isang masiglang kanta. Kaso ba ito ng natawag niyang Schadenfreude? Nagriliwi ako kan term na inyo. Kasiyahan sa kapahamakan ng iba. Well, dahil defined na siya, wala tayong magagawa kung yun talaga ang ibig sabihin ng pagbibigay kasiyahan sa kapahamakan ng iba. Ngayon, sige po, susunod. Maraming paraan kung paano ini-interpret ang isang awitin. Ito ay maaaring literal na sa pagkakagawa o sulat at pagkakahimay ni Sir Abdon ay literal dahil nakatutok lang siya sa teksto. Okay? So, maaari nga na seryoso ang usapin, kapahamakan, sa masayang awitin. At hindi na ito bago sa ating panahon. Kung matatandaan nyo, maraming mga pangyayari sa ating politikal na buhay na ang isang seryosong bagay ay pinagtatawanan. Mga joke-joke. At hindi isang realidad na lahat kayo ay naging saksi kung paano naging joke ang isang seryosong usapin tungkol sa kababaihan na ang nangunguno pang joker ay ang ating Pangulo. So, isang seryoso sa isang katatawanan. At ito ay maaaring mangyari sa isang musika. Pangalawa, pagsusuri ng mga salitang ginamit at kanilang implikasyon sa kapaligiran. Relihiyon, isyong politikal, sosyal at pangkalatang kultura sa panahon ng likhain ang isang obra o kanta. Iba ang panahon ni Levi Silario nang nililikha niya ang lyrics ng Pipit. Subalit, ang kanyang lyrics ay maaari natin na interpret sa kasulukuyan. Ito ay panahon na kung saan nasa panahon tayo ng kolonyal na panahon ng Amerikano na ba? Hapon? Okay. So, ang ibig sabihin nito ay maaari na ang pipit ay ang mga Pilipino. Na maaari na ang pipit ay ang ating bansa. Na kung iyong sasaktan ay mayroong mga mamamayan na iiyak. So, maaari din.
maaari nito ay gawing isang implikasyon tungkol sa ating kapaligiran. Bakit hindi siya gumamit ng baril upang bigyan ng kapahamakan ng ibon? Kasi sa panahong yon, hindi pa naman uso sa mga Pilipino ang may mga sariling baril o kung ano-ano pa. Bakit pinukol sa pamamagitan ng bato? Sapagkat tirador ang gamit. Anong implikasyon sa kapaligiran sa paggamit at presensya ng mga ibon? Ang ibig sabihin lamang, marami pang kakahuyan at kabundukan. Kung nasa Tondo-mon siya nang ginagawa niya ito, maaaring ang Tondo ay hindi pa isang urbanized na lugar. So, yan ang isa sa dapat nating titingnan upang mas lalo nating maintindihan. Kanina, sinabi ng ating tagapagsalita sa kay Lombera o kaya nga ni Sir Abdon na isang insulto na tatanungin mo ang isang may akda ng kanyang ginawang tula. Subalit sa isang liriko na kung saan hindi lamang tula, hindi lamang titik, hindi lamang tunog ang pinag-uusapan, kundi ang kabuuan ng dalawa, mahalaga na alamin mo kung ano ang motibo ng writer ng isang kanta. Sapagkat mas lalo mong mapapalalim ang iyong kaalaman tungkol sa kanyang ginawang obra. Okay. Mahalaga rin na alamin kung ano ang kwento sa likod ng isang awitin. At sinabi ko na yan kanina kung bakit sa palagay ko ay ganyan ang naging ano. Maaari na ginawa ang isang awitin na sa masaya at isang bagay na hindi masyadong kagandahan sapagkat bahagi na rin yun ng ating kulturang mga Pilipino. One of the cultures ng mga Pilipino ay binabayo na ng bagyo, nakangiti pa rin. Kaya, isa siguro sa mga bansa na aking masabi na sa Pilipinas, hindi iniinda o hindi ginagawang dahilan ng mga Pilipino ang suicide dahil silang sa isang depresyon. Unlike other countries. Dahil, masaya pa rin tayo kahit medyo hindi maganda at tagilid ang buhay. Okay? So, susunod po. Saan ka man naruroon, binigyang pansin ang awit ng pangungulila at saan ba ito nababagay awitin? Ang masasabi ko lamang po ay, bago pa isinilang o nilikha ang isang awitin, lalo na kung ito ay komisyon, mayroon na siyang lugar na pupuntahan. Katulad ng huruan ni Engineer Abdon. Alam niya kung saan pupunta ang isang likha. At ito ay patungkol sa mga milagro ni Nuestra Señora de Salvación. Ngayon, maraming mga kanta na kung saan yung mga nangkikinig ay hindi alam kung saan gagamitin. Tuloy, lalo na sa panahon natin ngayon, nalilito na rin tayo kung para saan ba talaga ang isang awitin. Siguro, sa nakaraang linggo, meron ako nakita sa Facebook na kung saan isang libing ang naganap at ang tugtog ay selos ng isang sikat na mga awit na ngayon ay isa ding kontrobersiya. Ang tanong, nababagay ba ito? Ang tanong, tama ba ito? So, pwede tayong pumasok ulit doon sa tinatawag natin na kapahamakan at joke-joke time. So, nawawala yung tunay na kahulugan ng isang gawain o isang aktibidad. At dahil po yan sa kabalbalan ng ating social media. Minsan, sino pa ang umabot sa magmula sa puso ay tunay bang panahon nila Rico yan at saka nga yung ano pa, na kung saan ang isang napakagandang love song ay ginamit sa isang eksena sa paglibing ng isang main character.
At alam niyo ba ang sumunod? Ginamit na rin ang mga puninarya sa libing ng Kantata. So, nawala yung ganda ng pagiging isang love song niya at ginawa na siyang pangkunebre. Marami tayong ginagawa o ginagamitan ng kanta na minsan hindi natin alam. Katulad ng dahalang halimbawa ng graduation song ninyo na Aida Mars. Ta-da, ta-ta-ta-taran, pararara. Tumitindig ang balahibo nyo. Pero hindi nyo alam kung saan talaga siya ginamit. It is a music used to one of the opera na ang title ay Aida bilang triumphant march pero sa isang libing. So, pag ginagamit nyo, nagmamarcha kayo sa stage, karoon mo mga tigbak. Masaya ba? So, buti na lang ngayon, binago ng kaunti, So, okay. Minsan, na-imbiyernas ako sa mga magurang ng dati kong pinagtuturuan sa DepEd dahil hindi ko na siya pinagamit sa graduation. Nagalit yung mga magulang. So, sa kanilang pagpipilit, ibinalik ko yung kanta. Sige, funeral march ang gusto niyo. Sige. Okay. Susunod po. Kahit konting pagtingin, binigyan ng pansin at dito ako natawa ng kaunti, sablay na sukat at tugma. Pag-isahin ko na lang sila. Binigyang pansin din sa dahil sa isang bulaklak, ang isang musika, melodiya na may dalawang liriko, maraming interpreter. At sa Pasko ang sumapit ang paggamit ng tinatawag natin na adaptation or kadap. Kanino dapat ibigay ang pagkilala? Magbibigay na lang ako ng susunod po ng pangkalatang reaction kasama na sa ugoy ng duyan. Si Levi Silerio ay masasabing isang henyo sa larangan ng pagsusulat ng kanta o liriko. Sinabi nga ni Engineer Abdon na sa loob lamang ng ilang minuto, kaya niya nang lumikha at bumuo ng isang full-length na kanta. Siya ay may kruong kontrobersiya sa pagtatanghal sa kanya bilang isang pambansang alagad ng sining sa musika at literature. Kasi, kung titingnan ninyo, siya ay nasa gitna. Alanganing musikero, alanganing makata. Kanina, pinag-uusapan ang tungkol sa pagbibigay ng dangal o award. Maraming influensya sa pagbibigay ng awards. And sa panahon ito, number one ang politika. Which for me, personally as an artist, is something that is very unfair to those artists na maraming nilikha, walang imik sa mundo, subalit ang kanyang mga nilikha ay mayroong impact sa kanyang community. At isa rin, ako at iba pang mga artist na binigyan ng parangal sa kanyang sariling bayan nang makita na sumikat siya sa ibang lugar. So, hindi maaari na bigyan kita ng national kung nabigyan kita sa lokal. Dahil merong mga pangyayari na ganyan. Ngunit sa aking palagay, ano kaya ang kalagayan ng musikang Pilipino kung wala si Levi Silerio sa kanyang panahon? Dahil sa kanyang mga likha na ipakita at naipakilala sa buong mundo kung ano ang kulturang Pilipino. Bilang isang liriko na kung tatanggalin mo ang musika, papasok siya bilang isang panitikan o literatura. At dahil sa dami ng kanyang sumikat na mga lyrics, dahil karamihan sa kanyang ginawa ay paglalapat lamang ng titik sa isang kanta. Yung sinasabi ninyo na 4,000 works of Levi Silerio are mostly as a lyricist. Ngunit bakit napunta siya sa isang pagiging alagad ng sining sa musika? Sapagkat hindi mabubuo ang isang awitin kung walang lyrics. So, sa gitna, nakagulpi siya. National Artist for Music,
National Artist for Literature. At hindi natin masisisi sapagkat litaw sa buong bayan ng Pilipinas at buong mundo ang kanyang mga nilikha. At ang naging kontribusyon nga sa sinasabi ko sa inyo ay ang pagpapakilala niya sa kulturang Pilipino. Okay? Next. Ang awit ay awit at ang tula ay tula. Kanina, ang awit ay tula at ang tula ay awit. Gusto ko ring bigyan ng separasyon ang awit bilang awit at tula bilang tula. Ang tula ay literatura at ang awit ay musika. Ano ba ang kaibahan sa paghihimay ng tula at sa titik o liriko ng isang kanta? Dito tayo nagkakaiba, Sir Abdon. Nakatuto ka kanina sa silaba, nakakatuto ka kanina sa tugma, subalit sa paglikha ng lyrics, ginagamit yan at kalimitan hindi. Hindi ako masyadong nahirapan sa paglikha ng musika mo sa awit, sayaw kantulong bulod, sapagkat well measured ang iyong ginawa na lyrics. Talagang tutok na tutok siya sa bilang. So it's not so much a challenge for me to write or make the melody for your lyrics. Pero nagkaroon pa rin tayo ng konting problema dahil may mga bagay-bagay na kailangan i-rearrange mo para tumugma sa ritmo ng ginagawang melody. Subalit, ang isang kanta ay tinitingnan hindi sa silaba, kundi sa measure or bara. Okay, mamaya pakikita ko sa inyo ang halimbawa kung paano siya. Pareho pong may meter, parehong may syllables, parehong may anyo, parehong may sukat. Kung ang tula ay mayroong free meter o may irregularity of number of syllables, mas marami din po sa lyric writing. Ang lyrics ng isang kanta ay maaaring maging stricto sa number of syllables sapagkat ang dami-daming kanta religious, especially songs for Mary na tinatawag natin na dalit na eksakto sa 8 silaba bawat linya. Ang dibutos mo puso, ang dibutos mo surugon. 8. Sa mga sakit agawon. Birhin inang mapag-ampon. Ano pa masunod? Kahit bilangin yan, lahat sila 8 linya. Ayan ang sinasabi kanina ni Sir Abdon na dalit. Meron yung patanaga, yung 7. Okay? So marami din. Meron ding awit na sinasabi sapagkat in music merong awit, sa literatura meron ding awit. At yon ay nahati sa 12 silaba. At ang good example niyan ay ang ating Bicol Harana. Hindi yung haranang basta love song lang, sapagkat may sariling mundo ang haranang Bicol. It is in a dansa or dansa form na kung saan 12. Kun ikasasako mag-isip kun ikasasako mag-isip mag-agom kudalon mo ngunaan sa muyang sirong kun makukudal mo an sa muyang sirong ano na sakatun mo naman niyog na lumuton. Mga baba niyan. So, 12 lahat sila. 12. So, that's harana. So, eksaktong-eksakto siya. And if you are going to put melody, music to it, that becomes a song. Okay? Meron tayong tinatawag na sukat, bubara sa bawat section. Okay? Next po. Halimbawa, sa kantang kahit konting pagtingin, meron man siyang irregular number of syllables, subalit tugma pa rin siya bilang isang awitin. Ang halimbawa
ng kantang ito, kahit konting pagtingin. Ang metro ay quadruple, ibig sabihin apatan. 4/4 time signature. Na kung saan, kung bibilangin natin, ang number of measures per verse. 1, 2, 3. Kahit konting pagtingin, kung kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang igawad sa pusong may ligalig, ang pag-asa'y aking nakikita, at ang ligaya'y nadarama. 4. Okay? 4 bars. Hindi man eksakto o sablay man ang tinatawag natin sukat, pumasok siya sa 4 na bara, which is standard sa pop song. Magbilang kayo kumanta kayo ng isang kanta, mapapansin nyo na ang bawat section, verse 1, verse 2, either 4, 8, 16. So that mapapansin nyo ang mga dance instructor sa mga danceable music, ang bilang nila ay 16, 32, 16, 8. It is because nasanay na ang ating tenga sa western kind of music na may bilang na standard na divisible by 4. Baluanin doon sa Indian, Buddha, sa iba pang Asian communities. Kung mailalapat yan. Mas mahirap ang ating musika sa Asia kaysa Europe. Dahil ang ating musika ay punong-puno ng irregularidad katulad ng mga panahon ito na kahit saan ay mayroong irregularities. Okay? So next, verse 2. Tingnan natin. Kahit konting liwanag ng pag-ibig, ang sa akin ay ipahiwati, ugiliw ko kay ganda ng langit, at ang awit ng dinggin ay kay tamis, 4 pa rin. Pagdating niya sa next, refrain. Kahit konting pagtingin, kung gagaling sa'yo, ay labis ko ng ligaya, dahil sa ikaw ay mahal ko, 4 pa rin. Okay? So, verse 1, 4 bars. Verse 2, 4 bars. Refrain, 4 bars. Kung gagawa ka ng koda o yung buntot ng kanta, may clip lang dapat. Hindi siya mas mahaba sa main body. So, yan po ang kaibahan ng pagbibilang ng metro sa panitikan at saka sang-awitin. Marami tayong mga popular songs na kung saan mayroong mabibilis pagkatapos contrast niya mabagal. For example, the song of Brian Kayabab. Ang mabilis ang rhythm niya. Pero ang contrast niya, ang sarap. Pakinggan natin sa contrast ng form. Paraiso, paraiso. That fast pace of rhythm and the slow pace of rhythm na nagpapaganda sa anyo ng isang kanta. Nawawala yung tinatawag natin na, anong tawag natin? Yun, basta yun na ito. So parang pagkain, ulam mo, lunch, adobo, hindi na masarap kainin siya na pareho pa rin ang anyo niya kinagabi. Lagay ka ng twist. Initin mo, lagyan mo ng konting gulay o kaya ng patatas. Iba na ang anyo niya. Hindi na siya adobo. Parang ako, para hindi ako pagsawaan, kailangan makita ko ng misis ko na iba ang aking anyo sa gabi. Maging darna. Okay? So, sa atin, sa song pattern, meron tayong tinatawag na verse, refrain, or binary. Marami ang tatanong sa akin, ano ba sir kaibahan ng refrain at saka chorus? If you are going to look at it,
chorus has nothing to do with music. Because chorus is the number of singers. You cannot say it a chorus if there is only one singing it, that part. Or yung chorus, bakit marami? Sapagkat yung bahagi ng chorus part gives you that kind of feeling na excited at saka may energy. Hindi masarap kumanta ng grupo na babluyong ka. Anong kanta ni Yeng Constantino na yung may chorus line ano? O kaya yung kantang hawak kamay, di kita iwan kahit sablay. Tararararararara. Pataas yung enerhiya niya. So, chorus line siya. Pero kung siya kakanta, hindi ko natawagin yun na chorus. Refrain ka pa rin. Pero yung kantang mababa lang yung bahagi ng section na yan. Katiliwa na, time I've been passing time running trains go by all of my life. Tararararara, tarararara, tarararara, tarararara. This is the refrain. Something's telling me it might be you, kalmado. It's telling me it might be she sa Aquinas. Okay, parang ganun ang nangyari. Ha? So, ganyan ang kaibahan ng dalawa. Kaya yung nagsusulat ng kanta, kailangan alamin nyo kung bakit ka sasabihin kung chorus siya, bakit po gagawing refrain siya. Dahil pagtatawanan ka ng mga may alam tungkol sa tinatawag natin na istruktura at anyo ng awitin. Maraming salamat po at kung meron kayong katanungan, bahala si Sir Abdon magbigay kasagutan. Muli isang malakas na palakpakan sa ating Maestro Block Chavidia. Talaga nga namang makikita natin na napaka-komprehensibo ng kanyang pagbibigay ng reaksyon at masasalamin dito ang pagkakaiba ng dalawang perspektibo. Sa perspektibo ng pag-aanalisa o pagsusuri sa panitikan at sa musika. Kaya't ngayon, hindi alintana ata ng ating madla na gutom na sapagkat sabi nga natin mas nabuhayan tayo doon sa talakayan ngayon. At kani-kanina lamang nabanggit sa atin ng isa sa ating kasamahan na meron din siyang reaksyon hinggil po doon sa panayam na ibinigay ng ating tagapanayam kanina na si Engineer Abdon. So narito po si Professor Agnes Lasin para sa kanyang reaksyon. Sir, ang Pipit ay isa sa aking mga paboritong kanta. I call it a national anthem for Filipino resiliency because we have this capacity to hide our deep pains and struggles. We do not want the whole world picking at our own misery and failures, di ba? So therefore, sa amin kasi sa teatro, we have this surrealist approach. Meaning to say, we are fond of experimentation and we, sa surrealist approach, we use two opposing things to achieve an effect, an irrational, incongruous, and sometimes a natural effect. Just like doon sa movie ni Janice, Anak ni Janice, pero ang background music, lullaby. La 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 la, la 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 la. Sinadya talaga kasi that song lullaby is supposed to be associated with something safe, nurturing, innocent, and yet ginamit mo sa horror movie. Talaga hanggang ngayon, pag naalala ko yung Anak ni Janice, tumitindog ang balahibo ko. Other horror movies, I don't feel scared. So yun po, surrealist yung parang surrealist yung approach ng sa ang Pipit. Sad and yet lively. Juxtaposition, a literary device. Isa rin, American song. Sad movies always makes me cry. The kwento is,
yung babae, my boyfriend, and she was asking for a date with the boyfriend. And the boyfriend said no. So she went alone to a movie, and right there and then in front of her, nandun yung boyfriend niya kasama ibang babae. So sad yung movie, kaya ang kanta, la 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 la, always makes me sad. Nagbuburbay pa. Juxtaposition. Maraming salamat, Professor Agnes Lasin. Tunay ngang nasasalamin dito na napakayaman ng ating panitikan at ng ating musika. At ngayon naman, upang ibigay ang sertipiko ng pagpapahalaga, nais kong muling tawagin ang ating pangalawang Pangulo sa administrasyon at pananalapi, si Attorney Norly P. Reyes, ang kasalukuyang direktor ng BU Language Center, Dr. Leticia Lopez, ang ating dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian Aguilar, ang kawaksing dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Professor Marnie Morano. Maaari po na pumunta dito sa entablado. Inaanyayahan po, Sir A. Opo. At ngayon, ang nilalaman ng ating sertipiko, na hayaan nyo po, nabasahin ko muna. Certificate of Commendation is given to Abdon M. Balde Jr. in grateful recognition of his valuable contribution as resource speaker on the topic Sino si Levi Celerio during the symposium on the life and works of national artists Bienvenido Lombera and Levi Celerio held at the Bicol University Amphitheater on April 23, 2024, given this day, 23rd day of April 2024 at Bicol University, Legazpi City. Signed by Dr. Adrian B. Aguilar, Dean of BUCAL, and Sir Oscar G. Kasaysay, Executive Director of NCC. Palakpakan mong muli natin ang ating tagapanayam, si Engineer Abdon Balde Jr. Sige po, photo up muna tayo. Mangyari po na anyayahan din natin dito sa entablado ang ating mga bisita, ang ating mga panauhin mula sa Philippine Star, si Sir Earl Bracamonte, Philippine Daily Inquirer, si Sir Amadis Guerrero. At mula sa NCCA, Rica May Roberto, binibining Rica May, mangyari po lamang na pumunta dito sa entablado para sa ating photo opportunity. Sige, mananatili po muna. At susunod para sa pagbibigay ng sertipiko ng komendasyon, pareho po na nilalaman. Ito po ay ibinibigay o inihahandog sa ating reaktor sa ikalawang panayam na may pamagat na Sino si Levi Celerio. Ang ating sertipiko ay ginagawad kay Professor Ramil Bloc Chavinia. Malugod din nating inaanyayahan ang ating naunang tagapanayam, si Sir Ian Ron Bello, at ang ating unang reaktor, si Professor Jobert Landesa. At syempre, pakakalimutan ba natin ang punong abala at ang kasulukuyang chairperson ng DPEA, si Dr. Shi Maloles, ma'am. Dito po muna sa unahan para magkaroon tayo ng photo opportunity. Sige po. Sige po, ma'am. Apo, lahat po ng committee members ng ating gawain ngayon, mangyari po lamang na pumunta dito sa entablado para sa ating photo opportunity. Ma'am Agnes, mangyari po lamang na pumunta ka po dito. At tawagin din natin ang ating coordinator sa gawaing extension, Sir Abe, Dr. Abe Bilyesa.
Wag muna pong umalis dyan sapagkat magkakaroon tayo ng isang opisyal na pagkuha ng larawan sa lahat ng mga nakilahok sa gawain. Wag munang aalis ha, pagkatapos nito, tumayo lang po daw kayo para makuhaan ng larawan ang kabuuan ng lahat ng mga lumahok sa ating gawain. Sige po. Paalala din po na ang mga ibinigay sa... tumayo daw po muna ang lahat ng mga kalahok sa ating gawain, sa inyong mga silya, para makasama kayo doon sa ating larawan. Sige po. Kasama din ako. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa ating photo opportunity. Ngunit hindi pa natatapos ang ating gawain. Batid ko na ang lahat ay talagang ang lahat ay talagang nagugutom na. Ngunit hindi natin palalampasin na naririto ang ating mahuhusay na mga tagapanayam. Ngayon po, para ipakita o itanghal sa atin ang kanilang inihandang presentasyon. Nais kong tawagin ang mga piling mag-aaral ng BPEA sa pagsasanay ni Professor Vida Rafaela Candelaria. The song Kalesa by Levi Celerio celebrates the iconic horse-drawn carriage, which was a fixture of urban life in the Philippines before the onset of modern means of transportation. The Kalesa hies back to the gentle era of Maria Clara and bears witness to how coy, fun-wielding ladies were escorted around the town by their maginoong manunuyo. Muli, narito po ang mga piling mag-aaral ng BPEA para itanghal ang kanilang pinamagatang Kalesa. Palakpakan po natin sila. Kalasa'y may pang-aliw na taglay, maginhawa't di maalinsangan, nakahahalina kung pagmasdan. Kalesa ay pambayang sasakyan, kabayo'y hindi natin problema.
Kalasay may pang-akit na taglay, maginhawa di maalinsangan, nakahahalin akong pagmasdan. Kalesa ay pambayang sasakyan, kabayo'y hindi natin problema. Pulot at damo lang ay dumana, matunin din sa kalsada, tumatakbo maginhawa, wala pang gasolina. Matunin din sa kalsada, tumatakbo maginhawa, wala pang gasolina. Matunin din sa kalsada, tumatakbo maginhawa, wala pang gasolina. Maraming salamat sa mga piling mag-aaral ng BPEA. Tunay ngang mahuhusay at mga talentado ang mga mag-aaral ng pamantasan ng Bicol. Maraming salamat din sa mahusay na tagasanay, Professor Vida Candelaria. Palakpakan po natin sila. At ngayon, eto na, narito na tayo sa huling bahagi ng ating palatuntunan. At para sa ating pinidbati, mapitagan kong ipinakikilala ang kawaksing dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Professor Marnie Morano. Palakpakan po natin. Madali lang po ito dahil alam ko tayong lahat ay gutom na. Okay, so una sa lahat, isang malugod na pagbati sa ating lahat sa isa na namang matagumpay na aktibidad. Nararapat na ating pasalamatan ang mga organisasyon at mga taong nagbigay ng buong suporta upang mapangyari ang symposium na ito. Unahin na natin ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining sa pamumuno ni Chairman Victorino Mapa Manalo at sa Pambansang Lupon para sa pagpapaunlad ng aklat para pangunahan ang pagdiriwan ng buwan ng panitikan. Sa ating butihing Pangulo ng Universidad, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, na nirerepresenta ni Attorney Norly P. Reyes, ang pangalawang Pangulo ng Administrasyon at Pananalapi. Kay Dr. Maria Julieta B. Bores, ang pangalawang Pangulong Gawaing Pang-Akademiko na nirerepresenta din ni Dr. Leticia Lopez, ang Direktor ng Language Center, sa patuloy at walang sawang pagbibigay suporta sa mga gawaing pang-akademiko ng Kolehiyo ng Arte at Letra. Sa dekano ng ating kolehiyo at kasalukuyang Project Director, Dr. Adrian B. Aguilar, at sa Departamento ng Performing Arts Theater sa pamumuno ni Dr. Shirley N. Maloles, at sa Departamento ng Filipino sa pamumuno ni Dr. Marilet L. Londoño, sa pagtanggap ng hamon sa pagsagawa ng symposium na ito. Pati na rin sa ating mga panauhin ngayon, ang mga mag-aaral at mga guro ng Arimbay National High School, from Orasite High School, Bicol College, at ang galing sa Sorsogon State University. Maraming salamat po sa inyong presensya. At higit sa lahat, malugod na pasalamat sa ating dalawang panauhing pandangal na sina Ginoong Ian Ron Bello at Engineer Abdon Balde Jr., pati na rin sa dalawang reaktor na sina Ginoong Jobert Landeza at Professor Ramil C. Chavenia sa kanilang oras at masusing paglalahad at pagtalakay ng buhay at mga likha ni Levi Celerio at Bienvenido Lumbera. At sa pagtatapos ng ating programa ngayong buwan ng Panitikang Pambansa, nais naming magbigay pugay sa dalawang dakilang alagad ng panitikan, sina Levi Celerio at Bienvenido Lumbera. Kanilang buhay at mga akda ay patuloy na nagbibigay liwanag at inspirasyon sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa pamamagitan ng kanilang mga tula, awit at akda, ipinapakita nila ang kahalagahan ng ating wika at kultura,
Ang kanilang mga salita ay patuloy na naglalakbay sa puso't isipan ng mga Pilipino, nagbibigay aral, aliw at pag-asa sa bawat sulok ng bansa. Patuloy nating ipagbunyi ang kanilang mga kontribusyon sa pambansang panitikan at ang kanilang di matatawarang pamanang iniwan sa atin. Maraming salamat sa inyong lahat sa paglahok sa programang ito. Hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy nating ipagmalaki ang ating kulturang nagbibigay buhay at nagpapalakas sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Mabuhay ang panitikang Pilipino. Mabuhay ang alaala ni na Levi Celerio at Bienvenido Lombera. Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Magandang tanghali sa inyong lahat. Maraming salamat sa ating masigasig na kawaksing dekano, Professor Marnie Morano. At ngayon, narito na tayo sa inaabangan talaga natin. Dahil sabi nga ni Sir Plok nung nakaraan, lubong na ang buwa. Tama ba, Sir? Opo. So, nangangahulugan itong gutom na talaga. So, ngayon po, muli ay isang marubdob at taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat na nagkiisa sa ating gawain kaugnay sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikang Filipino sa taong ito. Naway magsilbing inspirasyon sa atin ang mga naging mahalagang kontribusyon ng ating mga pambansang alagad ng panitikan at musika, Dr. Bienvenido Lombera at Levi Celerio, maging ang ating mga mahuhusay na tagapanayam sa pagpapahalaga at pagpapayabong ng ating mayamang panitikan. Muli ako po si Dr. Marilet L. Londoño, ang inyong guro ng palatuntunan. At paalala po sa lahat na ang ibinigay po sa inyong mga evaluation form ay huwag kalimutan po na ibalik sapagkat kumbaga exchange gift daw po ito. Kung ano yung ibibigay ninyong evaluation form, yun po ay kapalit ng inyong sertipiko ng paglahok. Ayun po. At wag kakalimutan na lagdaan po sa ikalawang pahina. Maraming salamat at mag-iwan po muna ako ng mga kataga sa inyo na patuloy nating ipagmalaki, pahalagahan, mahalin at pagmayamanin ang ating wika, kultura, panitikan at pagkasarinlan.